Sa ilalim ng puting Alfred Lumbao. Hello, boss Alfred. Good morning, good morning, good morning. Good morning sa aking morning list arat na. Good morning, good morning. Good morning to all of you over there, right there. Guys, naayos ko lang guys. Haba na ng buho ko guys. Hello sa unang pumasok sa aking tahanan. Magandang umaga po sa inyong lahat, guys. Ayan, guys. Pasok lang po tayo, guys. Salamat sa nagtamsak dyan, guys. Maraming salamat kung sino ka man. Maraming salamat, guys. At kahit papano nandyan kayo. Wala pa tao, kabayan. Wala pa nga, kabayan. Kumusta na? WH mo, kabayan. Wala pa. Mababa pa, kabayan. Medyo naantala ako sa aking kabayan, pagkuhan yung nag-iilis ako every other day siguro dahil minsan alam mo na ang almalang load. Kaya tiis lang minsan, talagang hindi makapag-ilis talaga. Saka minsan yung boss ko kasi inuutosan ako. Ayan, maraming salamat sa dalawang bisitang nandyan na nananatiling nandyan. Ayan, magtamsak po tayo, guys. Ayan. Si Boss Alfred, shout out sa'yo, Boss Alfred. Ano share ko LS mo sa community ko? Ikaw bahala, Boss Alfred. It's up to you. Very thankful if you are going to share my LS for your community. Salamat sa'yo. Salamat, Boss Alfred. Ngayon pa lamang. Magsishare din ako. Sa ilalim ng puting ilaw.
Okay, antayin natin kung may pumasok. May papasok yan, Boss Alfred. Don't you worry. Ang ating mga kaibigan, darating yan. Sa magpapamusic lang tayo, Boss Alfred. Boss Alfred Lombao, shout out. Lala babes, at tapos tamsak po mahal naming kaibigan, enjoy sa LS. Magandang umaga po, Madam Lala babes, at akin ang pinanood ang iyong anak. Happy birthday sa inyong anak, Madam Lala babes. Ayan, Lala babes. Good morning, good morning, good morning. At happy birthday sa iyong Junakis. Nag-birthday pala ang iyong Junakis. Maraming salamat sa pagtamsak mo, Lala babes. Ayan. Wow, salamat ho. Ikaw pa, malakas ka sa akin kaibigan. Malakas ka sa aking kaibigan, kaya walang problema. Kumusta ang buhay-buhay natin dyan, Madam Lala babes? How's your friend? Salamat boss ha. Walang problema Lala babes. Ikaw pa. Ikaw ang aking mga naging kaibigan dito for my starting of the no. Alam nyo naman na kayo ang naging kaibigan ko rito. Nung ako'y gumagapang pa rin lang naman sa aking mga banana, kayo ang aking kabangga-banggaan sa mga pinupuntang kong LS. At maraming salamat at kayo po ay naging bahagi ng aking YT industry. Kaya
ang pagiging magkaibigan natin, hindi man tayo personal na magkakilala, tayo po ay mananatiling magkakaibigan. Nasa ibang bansa man kayo, ngunit kayo ay babalik at tayo ay magiging magkakaibigan habang tayo ay nabubuhay. Busy pa PM3 AM na dito, going to sleep na ako. Sige, magpahinga ka na muna, Lala Babes. Maraming salamat sa iyong pagtamsak at alam ko at naiintindihan ko na kayo ay pagod na pagod yan dahil nga sa kasalukuyang nagaganap na Ramadan dyan. Alam namin ang inyong sitwasyon. Hello po, Mami Peng. Good morning po, Mami Peng. Maraming salamat po sa iyong pagdalo, Mami Peng. Maraming salamat. Good morning po. Kape po tayo, Peng. Ako yung nagkape na. Kung kayo hindi pa nagkape, timpla na po with kutsara sa tasa. Magandang umaga po, Mami Peng. Ayan po, nandiyan na po si Mami Peng at nagkakape na po siya. Ayan. Kakape na po. Ayan, magkakape na daw po si Mami Peng. Ayan po. Ang ating mahal na bisita, si Mami Peng. Maraming salamat po at kasalukuyan po ako nandito sa BGC. Nag-aantay na naman po tayo ng aking kasamahan. As usual, siya po ay naglilinis ng kwarto ng aming boss. Salamat, boss. Kala ko nakalimutan mo na kami. Kung saan tayo nagsimula, naging class friends, family in YT. Hindi ko kayo makakalimutan kahit ako'y saan man mapunta. At kayo yung mga naging kaibigan ko, Lala Babes. At si Mami Peng, kung hindi ka pa hindi ka pa kaibigan, Mami Peng, sorry po, Mami Peng, peace. Ayan, Lala Babes, kung hindi mo pa kapitbahay at kaibigan si Mami Peng, kaibiganin mo yan. Bawal sa kanya yung isdaan, bawal sa kanyang dikitan. Kaya ang mangyayari, kaibiganin mo siya, kapitbahayin mo siya. Kaya yon ang tamang pronunciation daw sa ating mga YouTuber. Sabi mga vlogger, sabi ni Mami Peng, maraming salamat po sa iyo, Mami Peng, sa iyong mga pagmamahal sa aming mga vlogger. At hindi mo kami tinuturing na iba. Kami ay tinuring mong pamilya at may pahalaga ka sa aming mga vlogger. Maraming salamat po, Mami Peng. Naway tayo ay magkita-kita after nitong ating nararanasan sa ngayon. Maraming salamat po. Sige guys, magmahalan tayo. Ayan sabi ni Lala Babes, tama yung word mo, Lala Babes. Mwah! Ayan, sabi ni Mami Peng. Maraming salamat, Mami Peng. Pero matutulog na muna ako. Sige Lala Babes. I understand you are very pagod. Sige, magpahinga ka na muna, Lala Babes, ang aking kaibigan nandyan sa Saudi. Ayan. Shout heart. Kinig lang po ako nag-iisip po ako ng topic sa LS ko. Ayan, sige po, Mami Peng, mag-isip ka po mamaya para sa iyong LS mamaya. Ayan, nag-iisip po si Mami Peng. At mamaya po, 11:30, tayo po pumasyal sa kanyang bahay. Sa kanyang LS ng 11:30 ng umaga. Good morning, Kuya Boy. Sabi ni Jinson Vlog. Good morning din sa iyo, Jinson Vlog. I love you, my kapatid na beautiful. Ayan. Ingat sa pag-drive po, boss. Mamits ng God bless. Ayan. Salamat.
Lala babes, ayan na ang aking little sister. Good morning, Kuya Boy. Mimi Vlog. Hello po sa lahat na nandito. Ayan. Salamat sa pagdalo aking mga kaibigan, aking mga kapatid. Magandang umaga sa inyong lahat. Tayo po ay uminom. Mega shout out to Sis Ginson Vlog. Ayan. Batiin mo rin aking kaibigan, aking kapatid, si Mami Peng, nandyan po. Nakikinig lang yan, si Mami Peng. Ang ating mami ng lahat ng YT. At may malasakit sa ating lahat yan, si Mami Peng. Kung ikaw man ay mapapalo ni Mami Peng sa kanyang LS, magpasalamat ka dahil ikaw po ay pinalo ni Mami Peng. Hindi ka pinalo ni Mami Peng para ikay hindi niya gusto. Ngunit pinalo ka ni Mami Peng dahil sa iyo ang pagmamahal niya. Ayan. Tusok na share dan sa community. Kuya Boy, ayan, maraming salamat. Mimi Vlog, Mami Peng, hello, koy, sa iyo po. Ayan. maraming salamat sa inyo, sa mga nagtamsak dyan. Mami Peng, morning po, Mimi Vlog. Ayan, binati ka na ni Mami Peng, Mimi Vlog. Good morning daw sa iyo, Mimi Vlog. Hello sis, Mimi Vlog, sabi ni Jenson Vlog. Ayan po, magbatian tayo ng magandang umaga. At tayo magpatuloy. Lala Babes Vlog, hello sa iyo. Ayan si Lala Babes Vlog, nandyan lang yan. At siya ay matutulog na daw, si Lala Babes Vlog. Ayan guys. Ay, kapugi ng host ninyo. Oy, tamsak host. Ayan, tamsak na host. Girl Just. Ayan. Ngipin na lang ko lang. Jason Vlog. Sis, di ako makapang... Pag natapos sa LS mo, LS natulog na ako. Ayan. Ako inabot ng dan sharing sa community. Maraming salamat ang aking mga kaibigan. Talagang pinag-share na ako sa kanilang mga community. Maraming salamat mga kapatid. Kaya tayo'y sasayawan ko kayo. Kahit ako'y nasakyan, marami nakatingin ng mga Food Panda, Grab Food. Bahala sila dyan. Basta ako nasayaw. Okay lang sis, Mimi. Done. Just Jill. Welcome Just Jill. Ang ating Miss Budots ng taon. Tamsak Halls. Maraming salamat Just Jill. Kaibiganin mo, kapitbahayin mo. At mahalin mo ang ating mahal na host na si Mami Peng. Nandyan po si Mami Peng. Naka-BG lang si Mami Peng. Aking mga kaibigan, Mr. Bodots. Yahoo! Yahoo! Shout out to all! Yeah! Kulang na lang ay tabo or baso para ako hihingi dito sa mga dadaan. Woohoo! Happy morning guys. Morning. Happy lang tayo. Oh, ayun. Oh, bodots na. Ayan. Woo. Sabayan niyo ako guys sa pag-indak kahit tayo nasa loob ng sasakyan. Pwede tayong umindak at magsaya-saya po tayo. Nandito po tayo sa mundo ng YT para maging magkakaibigan.
Ito ang paraan natin para magkakaibigan at maging masaya lamang tayo mga guys. Maging masaya lang tayo guys. Jan Glory Vlogs! Ay si Joan pala, Joan, sorry. Joan Glory Vlogs, welcome. Connect. Ayan, welcome sa aking tahanan. Welcome sa inyo guys. Maraming salamat sa mga nagtamsak dyan at sa mga hindi pa naman nagtamsak, magtamsak na kayo! Yan! Woo! Mga nada natingin, ay wala akong pakialam sa inyo, masaya ako. Ayan, sana nanonood ang aking mga anak, mga Junakis. Good morning sa inyo mga Junakis ko. Good vibes, host. Good vibes. Maging masaya lang po tayo, magkakaibigan po tayo, magmahalan po tayo guys. Huwag po tayo ngayong magdikitan at mapalo tayo ni Mami Peng. Magmahalan, magkapitbahay. Yan ang tamang tawag doon. Tamang pronunciation ng ating pakikipagkaibigan. Kung kayo gusto nyong kaibiganin ng ating Lady Yang, ayun ang ating mga bisitang mga magaganda. Lady Yang, welcome. Good morning. Happy vibes lang. Good morning! Boy Bicol, hello! Kuya, host, good morning! Tamsakdan! Ayan, tamsakdan daw, sabi ni Madam Lady Yang, good morning! Junakis ni host, ayan, sana nanonood sila. Joan Glory Vlogs, Dan Tamsakdan, share my 6 GC Boss, maraming salamat, Joan Glory Vlogs. Ayan, batiin nyo po si Mami Peng. Nandyan po, naka-bidi-bidi lang ang ating Mami Peng. At huwag nyong kalilimutan, mamaya pong 11:30, siya po ay mag-i-start ng kanyang LS. At kung gusto nyong mapalo ni Mami Peng, pumunta kayo sa kanya, ngunit ang palo niya ay mayroong halaga. Hindi katulad ng ibang palo, hindi katulad ng palo ni Lolo na masasaktan kayo. Kay Mami Ping po ay matututo kayo sa kanyang palo dahil siya po ay namamalo para kayo'y matuto. Dahil tayo minsan ay maling pamamaraan ng pakikipagkaibigan. Ayan. Tuturuan kayo ni Mami Peng sa inyong pakikipagkaibigan. Ayan guys, continue tayo, connect. Good morning. Shout out sa inyong lahat na nandito sa aking bahay. Tayo po ay magsaya at mag-indaan ng budot. Cha-cha. Mga kapanahunan namin nila Mami Pinyan. Sat-cha. Cha-cha. Shout out Mami Peng, sabi ni Lady Yang. Mimi Vlog. Mami Peng, di ko pigilan kinda video mo. Ikaw na bahala sa bahay ko po. Ayan, patay ka, palo ka. Mimi Vlog, Just Jail. Ayan, naglo-loading ang inyong host. Bakit kaya? Ay kalulod ko lang naman. Wow! Gwapo ni Kuya Boy!
Gwapo yung salamin. BG, while naglalaba ako, Kuya Boy, sige, laba, laba. Para hindi pagalitan ni Mayor. Ayan. Kitang-kita na ang aking beauty rito. Abante. Yan. Abante. Ayun. Ayan guys, maraming salamat sa mga umaantabay sa aking LS ngayong umaga. Maraming salamat po. Ayan, connect lang po kayo. At magmahalan sa aking bahay. Magkaibigan kayo dyan. Maging magkakaibigan po tayo guys. Nakalimutan ni Boy Bicol ang mag-seatbelt pero ngunit sapagkat datapwat nandito pa rin naman sa parking. Ayan. Ayan guys. Sige, connect. Mga kapitbahay, tayo'y magsipasok na po tayo mga kapitbahay. Ayan mga guys, kagabi medyo napalaban ako ng puyatan dahil po ako ay napasyal sa isang LS ni Mami Litz House. Shout out nga pala kay Mami Litz House. Mami Peng, happy Mother's Day. Para bukas, ngayon pa lang, ako'y bumabati na sa inyo ng Happy Mother's Day sa lahat ng mga mami dyan, saan mang sulok ng mundo. Basta mami, Happy Mother's Day. Ayan po guys, mahalin natin ang ating mga magulang dahil kung wala sila, wala din tayo. Kahit na minsan may mga nangyaring hindi maganda katulad ng nangyari sa akin guys, ngunit sapagkat nandyan pa rin ang aking pagmamahal sa aking magulang kahit sila hindi madalas at hindi talaga alala. Kung hindi pa naman sila magkasakit, hindi ako maalala, pero nandyan pa rin. Nandito lang ako, nagmamahal sa kanila habang sila nandyan. At parati kong pinananalangin sa ating Panginoon na sana dumating ang araw na kami sama-sama at magmahalan ng totoong pagmamahal at pagmamahal ng isang buong pamilya dahil po kami nagkawatak-watak. Malungkot man isipin pero yun ang katotohanan dahil sa mga pagkakataon na hindi natin inaasahan, may mga naging problema ng mga nakaraang henerasyon. Ngunit nandito pa rin tayo na nagiging matatag sa mga nakaraan. Tuloy ang buhay, sabi nga nila, happy lang. Happy lang tayo guys. Alfred Lombo, hello, sabi ni Mimi Vlog.
Ayan guys, continue tayo, continue. Ayan guys, continue. Sinusundan tayo ng araw Di bali. Mamaya mawawala na rin naman yan. Shout out sa ating mga nakabidi lang dyan, nandyan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po dumami pa kayo. Masaya lang po tayo guys. Mayroon man kita o dyan o wala, masaya tayo dahil ang LS ay hindi malungkot, masaya lang po tayo guys. Ayan. Huwag nating isipin ang lungkot. Hayaan mo ang lungkot ang mag-isip sa atin guys. Dito lang ako, Kuya Koy. Ayan, maraming salamat. Aking little sister. At nandiyan ka lang nakabiji. Maraming salamat po guys. Tama po yan, Kuya Koy. Enjoy lang po. Tama. Enjoy lang. Huwag nating isipin ng mga double rates na yan, ng mga banana yan. Ang isipin natin, tayo ay magkaroon ng maraming kaibigan. Dahil ang kaibigan na yan, ayun ang magdadala sa atin kung saan man ang patungo natin. Yun ang tagumpay natin, ang ating mga kaibigan. Di baling mawala ka ng YT, basta may kaibigan ka, hindi ka malulungkot. Di ba guys? Suporta kita till matapos to. LS mo, kuya. Yan, maraming salamat. Aking little sister, sana kayo ay bigyan na ni Mayor ng inyong supling. Ay, pinananalangin ko yan, little sister, na kayo'y magkaroon na ng supling ng iyong may bahay. Lotong mangyan. Magandang umaga sa iyo kapatid, Tamsak Danhos. Maraming salamat. Lotong mangyan, mamaya po siya ay mag-elis din. Kung hindi nyo pa nalalaman guys, suportahan natin po si Lotong Mangyan. Mamaya mga 10 or 11 po, mag-uumpisa na ang kanyang LS. Mamayang 10 in the morning. Host, Bodots, Walami, Blue. Host, ayan, wala ka pang blue. O di lalagyan kita. Ayan, binigyan na kita. Just Lotong Mangyan, Mimi Vlog. Shout out, Jinson Vlog. Hello all. Ayan na ang ating magandang Gloria 24. Ang ating valedictorian dito sa LS. Lalong-lalo na pagdating sa mga tanong, sa mga ano bang tawag doon, yung palaro ni Madam May Kalalas. Salamat host, walang anuman ating kapatid Lotong Mangyan. Tayo po ay magkakaibigan, tayo po ay magtulungan, tayo po ay mag-announce kung sino ang may LS. Wala namang problema po yan dahil tayo ay magkakaisang dugo at magkakaisang lahi. Unggoy man tayo o hayop o ano man tayo, mag-iisa lang ang ating buhay. May kanya-kanya tayong buhay na binigay ni Lord sa atin. May mga buhay po tayo. Ayan. Kaya guys, magmahalan man tayo ng higit pa sa ating buhay. Ayan guys. Mimi Vlog, Just Jail, shout out mga sisi. Tamsak Dan, sabi ni Gloria 24, Pinoy Henyo, Kamu host. Ayun, Pinoy Henyo pala. Ay siya ka, ako'y nakalimot Kuya host,
ano, isearch sa patugtog mo. Ayan, mga remix budots po. Ayan, mga remix budots. Makikita mo po yan, lalabas ang walang copyright na mga budots. Gloria 24 TV, shout out. Sisi, sabi ni Lotong Mangyan. Lotong Mangyan. Hello sis, sabi ni Gloria 24. Ayan ang ating mga kaibigan. Ayan, Lotong Mangyan, Gloria 24. Nandyan po ang ating mami, si Mami Ping. Baka hindi nyo pa kaibigan yan at hindi nyo pa kapitbahay. Punta nyo na ang kanyang bahay at minsan pasyalan mo po ang kanilang LS ni Mami Ping, 11:30 ng umaga din po. Matutuwa ka sa kanya at marami kang matututunan sa bahay ni Mami Ping. Hindi po CPR host, hindi yan. Walang CPR ang ganito. Ayan, kitang-kita na ang kagwapuhan ni host. Ayan oh. Oh. Litaw na ang aking ayan oh. Kitang-kita na ang sinag na ni Haring Araw. Guys, malakas ba ang aking music, guys? Oo, tama lang. Tama lang ba? Ayan, naka-BG-BG lang aking little sister at siya po ay naglalaba. Mayor, tulungan mo ang aking little sister. Ikaw magsampay. Tama lang po, host. Tama lang po, kuya. Ayan, maraming salamat. Mimi Vlog, shout out, sabi ni Gloria 24, ang ating valedictorian sa Pinoy Henyo. Wahoo! Ayan guys, maraming salamat sa 10 milyon nagtamsak sa akin at sa 4 na milyon nandyan at may mga nakavideo dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat at sana po kayo ay ligtas at Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Happy Mother's Day po sa inyong lahat dyan, ang mga mami. Nawa kayo ay magkaroon ng mababait na mga anak. Katulad ko. Ay! Ay! Gloria 24, Sisi, di ka pa ba nag-LSCs? Ayan, may tinatanong si Gloria 24. Sino ba ang iyong tinatanong? Madam Gloria, kapatid, mama? Mama Mers, shout out sa'yo. Where na yo? Dito na may. Ayan, si Mami Mers. Wala pa si Mami Mers. Nakadalaw ka ba kay Miss Heart? Sisi niya kagabi, sis, anong katulad ko din, Kuya Host. Anong katulad ko rin, Kuya Host? Katulad ko din, Kuya Host. Katulad ko din, Kuya Host. Ayan. Si Miss Hart kagabi ay nag-LS pero hindi siya ang host. Nagulat ako, ibang host doon. Siya Madam Ingrata ang nagsasalita kagabi at nagulat ako. Si Ingrata Ortiz yata iyon yung nag-host kagabi kay Miss Hart. Yan, si Lotong Mangyan, pangiti-ngiti lang. Nakatambay ka ba doon, host? Nakatambay ako, nakasilip lang ako doon kagabi ng mga alauna siguro yon. Iba ang nagsasalita. Ang nakalagay sa screen niya, Ingrata Ortiz.
Magaling din magsalita. Malo. Parang si Mami Ping. O kuya, kasi may membership sila. Kaya yun. May membership sila. Ganun ba yun? May mga member na ba rin sa mga ganito sa YT? Hmm, may ganun na ganun din naman pala. Okay. Ayan guys, continue po tayo, tuloy-tuloy. Mga kaibigan, pasok po mga kaibigan, pasok, pasok. Mainit na dito sa aking kinalalagyan guys. Ano kaya ang dapat kong gawin? Ano? Ayan. May gwardiya na sa aking likodan. Ay, akala ko ako'y sisitahin. Ay, bibilalaan pala. Ayan guys. Tuloy-tuloy po tayo guys. Ba't nawala yung aking music? Tapos na pala. Kamukha ko. Kamukha ko yung sumasayo. Kasi laki ko. Sayo mga choy. Ayan. Hanap ako ng malilim guys. Hanap ako guys ng ano Diyan lang kayo guys. Hanap lang ako ng malilim na lugar. Shout out sa mga nandyan, nananatiling nandyan. Maraming salamat po. Napakarami po. 2 milyon ang nanonood sa akin. Maraming salamat po sa mga nandyan. At sa mga nagtamsak, maraming salamat po guys. Lotong Mangyan, hair lang kuya. Hilamos po muna ako. Baka kayo naghihilamos, wala ka pang tulog. Kapatid na Lotong Mangyan, masama sa mata iyong pag ikay puyat. Ayan guys. Siguro naman hindi naman ako mapapalo ni Lolo kasi hindi ko naman hinahawakan ang telepono ko. Ayan guys, ganito ang buhay ko, magiging buhay ko pag naging normal ng panahon. At siguro
magiging tahimik lang ako dahil madalas kong kasama ang aking mga amo. Pag naging normal ang lahat. Kaya nga sabi ko sana bago mag normal ang lahat, makuha ko na yung aking WH, ngunit sapagkat may hirapan yata tayo. Dahil baka itong aking SIM deklara na ng balik Manila na yung iba. Di po host, ngayon pa lang tulugan dito. Ngayon pa lang tulugan. Ay, umaga. Gabi pala ang diyan. Ay, ikay puyat pala. Anong oras na ba diyan, mga kapatid? Tag 5 na lang. Tag 5 na lang. Tag 5 na tanan. Nung imong naong daw 5, just imong naong si 5. Ayan guys, dito na ako sa may tapat ng aming ng kundo ng aking amo. Dahil mga ilang minuto or mga 30 minutes lalabas ng aking kasama. Ayan guys, shout out pa rin sa ating mga naging bisita, si Mami Peng, si Lidian, maraming salamat sa inyong pagbisita sa aking tahanan. At ating si Lotong Mangyan, 4:12 po, Kuya Host. Ayan, alas 4 ng madaling araw. Maaga pa. Ba't hindi ka pa natutulog? Ay, oo nga pala, Ramadan nga pala diyan. Ang tulugan dyan nako, nakakaano kayo dyan? Lalo na sa'yo, Lutong Mangyan. Dahil ikaw yata ay nagluluto. Sa office ka ba, Lutong Mangyan? Or nagluluto ka diyan? Mayroon tayong naging kaibigan na maikwento ko lang yung naging topic namin kagabi. Naging kawawa naman yung naging natin, yung kasama natin dito sa YT. Isa po siyang nangangarap din katulad natin na mamuni din dito dahil napakasaklap ng kanyang sitwasyon sa kanyang trabaho. Talaga naman si boss advisor kagabi talagang grabe ang kanyang kalagayan doon sa kanyang amo ngayon. Nako, all around pa lang ating kapatid na si Lutong Mangyan. Sa bagay, test lang kapatid, at pag ikay namuni, umuwi ka na rito sa ating lugar, sa ating bansa, para tayo sama-sama na nito magkakaibigan. Dito ka na mag-focus pag naging amuni ka na, para ikaw na ang magiging amo namin. Matuloy tayo doon sa ating pinag-uusapan. Yung isang katulad natin na nag-waway din, nagkakwentuhan kami kagabi. Napakasaklap na nangyari sa kanya doon sa kanyang amo. Hanggang ngayon, biruin mo 10 taon na siya doon sa kanyang amo. Bakit, Kuya Ho? Anong nangyari sa kanya? Ang nangyari nga, 10 taon na siya doon sa kanyang employer, sa kanyang amo, pero local lang yun, nandito lang sa Pilipinas. Ang saklap doon, 8,000 lang ang kanyang sweldo sa loob ng 10 taon. Akalain mo ba naman yung ganong haba ng iyong serbisyo, ganon pa rin ang sweldo mo?
maalawan po work ko, kuya host. Tsaka mabait sila. 6 years na ako dito sa kanila. Libre lahat. Yan, maraming maalwan pala. Maganda yan, lutong mangyan. Para kang si si May Kalalas. Dahil yung mga naging employer nyo is mababait. Hindi katulad nung nandito sa atin, sariling kababayan natin. Kababayan pa natin ang kanyang amo, ganun pang ginawa sa kanya, napakasaklap. Kaya nga sabi nga namin nila, boss advisor at saka si Mami Lit's House, kagabi, napag-usapan namin, sabi namin sa kanya, magdesisyon ka sa iyong sarili. Magdesisyon ka kung mananatili ka ba dyan o tutulungan ka namin, sabi namin nila si boss advisor nag-offer din sa kanya ng tulong, Mami Lit's House. Ako sabi ko kung dito nga sa amin, kasi ang talaga dito sa amin, 4 yung housekeeping kasi ang tawag namin doon sa mga kasamahan namin dito sa bahay. Ayaw nilang tawagin silang katulong o kasambahay. Housekeeping ang gusto nilang tawag. Kaya ang sabi ko, kung kasi 3 na lang sila, umuwi yung isa, bakit hindi na yun babalik? Sabi ko, kung gusto niya, tulungan ko siya rito. Pero may nag-offer din sa kanya na mas maganda si Brave yung Golden yata yun. Nag-offer din sa kanya na tutulungan din siyang ipasok sa agency kasi mas maganda yung offer. 15,000 ba? 15,000 yata, kompleto lahat. Ang masakla pa guys, wala siyang kahit anong benepisyo, walang is wala yatang pag-ibig kung hindi ako nagkakamali, di ba? Napakalungkot sarili nating kababayan, sarili pa nating bansa. Ganun ang gawin sa atin. Di ba ang sakit? Kaya nga umiiyak si kagabi, talagang tumutulo yung luha niya. Talagang nakakaano naman talaga. Dahil kininto niya halos lahat ng ginagawa niya. Alam niyo ba? Sakit talaga yan. Alam mo ba mga kapatid? Hindi lang ang nangyayari sa kanya, kasambahay. Hardinero na, siya pa nag-hardin ng hardin doon sa bahay na inaano niya ngayon. Ang masakla pa, siya pa ang naglilinis ng mga sasakyan ng amo niya. 3 sasakyan, pambira. Biruin mo yun? Diyos ko po, bakit may mga kababayan tayong ganyan, no? Jang and Julian, hello madam, maraming salamat sa iyong pagpasok sa aking bahay. Ayan po mga guys, mga kapatid, ang aking isang kapatid din, si Jang and Julian, napakabait ng taong yan po. Yan din ang aking kaibigan, matagal ko ng kaibigan yan, si Jang and Julian. Ayan, dalaga pa lang yan, kaibigan ko na. Yan po ang sinasabi kong mababait din na tao dahil yan po ay mula nung nakilala ko yan magpasa hanggang ngayon, nagbibigay ng tulong sa akin yan pagka nakita nila akong medyo hirap sa buhay. Hindi yan nagdadalawang isip na mag-abot sa akin, lalo na pag December, hindi yan nakakalimot sa akin, lalo na yung kanyang kapatid, hindi yan nakakalimot sa akin. Sila yan, si Jang and Julian, ang buong pamilya niya napakabait. Yun ang dapat pinagpapala talaga ng Panginoon, yung mga ganyang mga taong matutulungin. Hello host, tamsak dan. Lalaki ba yan, Kuya host? Kilala niyo yun? Mimi Vlog, kilala niyo yan. Jang and Julian, hello sa'yo, Sisi. Tamsak, Kuya host, maraming salamat sa'yo. Madam May Kalalas, ang aking kapatid na malapit na siyang mamuni, ang aking kapatid na si Madam May Kalalas. Ayan, sana bago pumasok ang buwan ng June,
ikaw ay may harang na. Madam May Kalalas. May Kalalas, sis, malapit ka na. Yay! Malapit na yan si kapatid na May Kalalas. At baka bago maghiwalay itong May at saka June, bago sila yan ay magkakaroon na ng harang. Yan ay ating ipagdadasal, ating kasamahan. Madam May Kalalas, huwag ikay ayan, susot na ako nito baka makita ako. Mimi, hello sis. Hello din po, Mimi Vlog. Good morning po. Ayan, good morning daw sabi ni Jang and Jolene. Mimi Vlog, aking kapatid. Sis Mimi, malayo pa sis, malapit na yan, madam. May Kalalas, nakatulog na ako kagabi. Ayan, sabi ni May Vlog. Ayan. Ayan, si May Kalalas, nag-LS din po yan. Nag-LS siya kagabi. Pagising ko ng alauna, siya po ay still alive. Napakatibay ng ating kapatid na iyan. Malapit na yan, sisi. Go lang ng go. Sis. Tama yan, go lang ng go. Okay lang sis Mimi. Basta kasama ka sa aming mga panalangin. May Kalalas, ang ating nalalapit na magiging muni at magsiselebrate na naman tayo niyan. Ayan guys. Si Madam May Kalalas, malapit na po siya. Malapit na yan guys. Konting kimbot na lang yan. May Kalalas, aking kapatid, shout out sa inyo, Jang and Jolien. Madam, good morning sa iyo, sa iyong mga kids dyan, at lalong-lalo na kay Boss Rod. Ayan, si Boss Rod. Shout out sa iyo, Boss Rod. Naway magkita-kita tayong muli sa ating pinupuntahan. Alam niyo na kung saan yun. At sana ang ating mahal na ating si Madam ay laging malusog at ligtas ang kanyang mga kids at sa buong pamilya, sa kila nanay at sa kila tatay. Shout out sa kanila. Paring Judel, shout out sa iyo Paring Judel. I miss you pare. At sa kanyang may bahay na nandyan din sa Hong Kong yata yun. Sa Hong Kong ba yun? Shout out sa inyong lahat. Ang pamilya Manangan. Shout out sa inyong lahat. Lagi kayong ligtas sa aking mga panalangin. Mimi, thank you sis. Sana baka katapusan ng May. Siguro. Yan sis. Yan ang sabi ko sa iyo. Ano tayo yung team positive lagi. Ayan. Nag-iisang queen ng Pinoy Hinyo, Kuya Boy. Ayan, nag-iisang may sariling Google yan. Si kapatid na May Kalalas, Lotong Mangyan. Ayan, nandyan lang si Lotong Mangyan. May Kalalas. Oh sis, kaya yan sis. Ilan na lang ba kulang sis? Konti na lang kulang yan ni kapatid na May Kalalas. Baka sa mga susunod na araw niyan, siya po ay may harang na. Magugulat na lang tayo dahil napakasipag naman yan. Deserving niya naman yan na magkaroon ng harang kaagad. Dahil sa kanyang sipag at tiyaga, sa kanyang determinasyon na siya ay mamuni. Napakasipag ng aking kapatid na yan. Masipag.
Wow, lapit na sis, may kalalas. Malapit na yan. At susunod na si Lutong mga yan. Ako, malayo pa. 1,200 pa. Sis, malapit na yan, malapit na yan. Bigay ang WH ko. Ayan. Kunti na lang, konting ano na lang. Tamang-tama yan bago sumapit ang June. Mayroon na tayo niyan. May harang ka na niyan, kapatid. Tama, Kuya Host. Ayan, ikaw na ang susunod yan. Lutong mangyan. Continue lang kayo. Huwag niyong isipin yung pagod at hirap. Ang isipin niyo tayo magkakaibigan. Ang isipin niyo lagi, pupunta ka sa isang LS o kaya kung ikaw mag-LS, huwag mong isipin yung money agad. Isipin mo, tumutulong ka sa mga kaibigan mo at nag-enjoyin mo lang yung ginagawa mo. Hindi mo may isip yung ano yan, baka bukas makalawa, basta tuloy-tuloy lang, muni ka na. Nako po Kuya Host, dami pang laway. Ako nga hindi ko na nagba-vlog ako. Pero bakit? Nagba-vlog ako pero hindi ko may upload. Bakit kaya yun? Ano kaya yung ayaw ko dito sa mga cellphone kong ito, mga tira-tira kasi. may mga tama na itong aking mga cellphone. Inaano ko lang to para tawag-tawag lang ng amo ko, pwede, pero itong katulad niya, no, nagiinit na naman, no. Oh, tinan mo. Ayun, no. I-charge ko na nga, baka malubat. Sayang naman ang inyong pagtambay sa akin kung malulubat agad. Ayan. Ayan. Dali lang guys, inaayos ko lang Sinarge ko lang yung cellphone ko. Ayun. Nag-charge na. Inaantay ko ngayon yung aking kasamaan dito kasi mga 9:30 na. Tama ho, sa akin di mahalaga kung mamuni ako o hindi. Thankful ako kasi nakilala ko kayo. Ayan, tama yan, oo. Mamuni man tayo kaya hindi. Ayan, nagkaroon tayo ng maraming kaibigan. At saka, hindi lang talaga kaibigan, talagang yung sinasabi nga nila Mami Ping, legit na kaibigan. Hindi man tayo nagkikita-kita ng personal, pero darating ang araw, magkikita-kita rin tayo. Kayo minsan uuwi din dito sa Pilipinas, at sana pag uwi nyo, magkita tayo, at meet up tayo. Ayun. At thankful ako kasi tinuring nyo akong kaibigan at naging part ng team nyo.
Ayan, ikaw ang naming kaibigan dahil nakita namin sa iyo ang kabaitan at isang pagiging totoong kaibigan, kapatid. Dahil nararamdaman namin na totoo kang kaibigan. Alam ni kapatid na may kalalas yan. Alam niya kung sino ang nag-request sa inyo na isama kayo sa grupo namin. Dahil alam natin na totoong kaibigan kayo. At saka, nung una pa lang akong makapunta, at saka di ba nagpapang-abot tayo sa mga LS, hindi man tayo nagkakabatian doon, hindi man tayo nagkakaanuhan kasi minsan siyempre sa dami ng mga pumupunta-punta. Pero nandyan pa rin tayo, nagkikita-kita sa mga LS. Alam namin na, at saka nung pumasok ako sa LS mo, parang naramdaman ko rin yung naramdaman ko kay May Kalalas. Alam mo yan si May Kalalas, sinanap ko yan kasi nung bago akong mag ano sa LS, mga pasyal-pasyal sa LS. Yung ikot lang ako ng ikot, kung sino lang yung makita ko, papasukan ko. Hindi ko pa nga alam yung mga, kung ano yung mga tamsak-tamsak na yan, kung ano yung mga, ano, pindot lang ako ng pindot. Hindi ko nga pinanonood noon yung mga pelikulang pinupuntan ko dahil, ano, tapos yung may mga harang, hindi ko pinanonood yung harang noon dahil wala pa nga akong alam noon eh. Siguro mga banana ko noon, mga ano pa lang, mga 20 o ano pa lang. Kaya nung makita ko yung mga nag-LS, ganito pala yun. Pati nga yung pagtamsak, hindi ko alam eh. Salamat po, lalo na sa kababayan ko, May Kalalas. Ayan, isa yan na nagano sa iyo. Dahil alam niya na may mabuti kang puso. Tapos yun nga, yung minsan napasok ako kay Mimi Vlog. Yun yung naramdaman ko yung pahalaga niya, pahalaga nila sa katulad nating mga small vlogger pa lang. Yung pag-welcome niya sa atin, yung talagang kahit alam nilang baguhan ka, yung pag-welcome nila sa iyo, parang kilalang kilala ka na. Doon mo parang mararamdaman yung ano ba ng ano, yung pagtanggap sa iyo ng isang host. Mararamdaman mo yun eh. Kaya magmula nung mapasok ako sa kanya, ano, talagang tinandaan ko siya. Tapos di siyempre, naghanap pa rin ako ng ibang ano kasi minsan natatapos na si Mimi, ang aking sister. Naghanap pa ako ng iba. Yun nga, napunta nga ako kay May Kalalas. Tapos siyempre, King Koy din tayo. Ano tayo, kahit medyo may pinagdadaanan tayo. Napunta ko sa kanya. Tapos, inano ko siya, talagang umistidi muna ako sa kanyang LS. Doon ko na welcome niya rin ako talaga, katulad ng pag-welcome ni Mimi Vlog sa akin. Tapos yung ano ko sa kanya, talagang tawa lang siya ng tawa, parang wala siyang problema, parang wala siyang pinagdadaan. Tawa ng tawa, tuwan-tuwa ako sa kanya lagi pagka pumupunta ako sa kanya. Kaya tapos ang ano ko doon, hindi ko siya natandaan. Kasi siyempre nga, bago lang ako. Hindi ko siya natandaan. Tapos hinahanap ko siya, ano kaya akong pangalan yun? Yung napuntang ko nung nakaraang gabi. Tapos hinahanap ko siya. Pero doon ako kay Mimi Vlog lagi natambay.
Tapos hanap ako ng hanap sa kanya. Mga ibang nanap ko yung mga babaeng sabi ko hindi ito yung napuntan ko nung nakaraan. Nahanap ko talaga siya. Tapos nung mapasok na naman ako sa kanya, kasi di ba pagka dinikitan mo na yung kaibigan mo na yung isa, pumapasok yung notification, di ba? Pumasok siya, sabi ko ito yata yung napuntan ko nung nakaraan. Tapos yun nga, nung bungis-ngis na naman siya, ayan, ito na nga kako, hindi ko na ito talagang in-screenshot ko pa yun. Ito katatandaan ko kako itong babaeng host na ito. Dahil pag tuwang pupunta ko sa kanya, tontuwa ako sa kanya, Mama Mers! Hello, Papsi! Ayan, si Mama Mers dumating na. Happy Mother's Day sa inyo, Mama Mers! Mama Mers! Hello! Yo! Yo! What's up? What's up? Are you there? Sadya ganyan mga Ilongga. Kuya, host, masayahin. Oo nga, kaya nga nung binabalik-balikan ko na siya. Tapos, ang naano ko naman sa kanya, na-appreciate niya naman yung pag-ano ko sa kanya, message ako ng message. Lahat ng mini-message ko sa kanya, tawa naman siya ng tawa. Kaya, madalas na ako sa kanya, talagang hindi ko na pinalalampas yung mga, mga LS niya nung nakilala ko na siya. Tapos, lagi niya ako wini-welcome, laging gano'n naman tayo pagka wini-welcome tayo ng wini-welcome. Parang, ganado tayo, di ba? At saka, ako kasi, pagka nagustuhan ko yung isang host, full support talaga ako. Kahit nga ako nagdadrive pag talagang full support ako. Hello, Pabsi. Ayan, si Mami Mers. Nagdala na ng kanyang mga alagad. Hello, Lotong Mangyan. Sabi ni Aris Vlog. Ayan, si Aris Vlog po. Yan po rin si Mama Mers. Si Mers Vlog. Isa lang po yan. Alagad niya po yan si Aris Vlog. Ayan, kaya nga yun ang kwento ko sa yung sandali lang guys, hanap ako ulit ng music natin. Kaya nga yung yung mga napuntan kong tapos yan si Mami Ping, kita mo naman pag pupunta ako kay Mami Ping, talagang full support na ako sa kanya. Dahil yung mga kwento niya, yung mga hindi niya iniisip yung ma-monetize siya, hindi siya pag may mga bagong pasok sa kanya, alam mo talagang pinapalo niya. Tinuturo niya talaga kung ano yung gusto niya, sinasabi niya kung anong ayaw niya. Sinasabi niya ng diretsahan talaga. Talagang magugulat ka kung papasok ka sa kanya, kung hindi mo pa siya kabisado. Magugulat ka. Pero pagkain tayo tuloy. Kain kayo. Ayan si kapatid na sige, kain ka na kapatid. Tapos pag makilala mo si Mami Ping, alam mo ba? Malasakit sa mga kapwa nating mga small vlogger. Yun ang tema ng kanyang pamamalo, kaya siya namamalo. Naninirmon nga yung sinasabi niya nga, naninirmon si Mami Ping. Pero hindi yung sermon na minaliit kanya. Gusto kanyang tulungan talaga. Tinuturuan ka kung paano ang pamamaraan ng pakikipagkaibigan, pakikipagkapitbahay. Kaya yun din ang nagustuhan ko kay Mami Ping. Talagang tuturuan kanya kung paano ang pamamaraan. Pag ayaw mo sa kanyang pamamaraan, nasa iyo naman yung choice mo yan, di ba? Ate Mers, PM ako sa iyo. Ayan, nag-PM daw Mama Mers, si kapatid na may kalala sa iyo. Sige lang sis, kain ka lang ng ayos dyan. Ayan, tapos kain ka lang, tapos pahinga ha. Kapatid na may kalalas, para mamaya may panglabang ka na naman. Alam ko, titira ka na mamaya tangali.
susugod ka na naman. At tama yan para ikay mano na. Pero isipin mo pa rin ang iyong kalusugan, kapatid, ha? Isipin mo pa rin. Kalusugan pa rin natin ang importante. Pumunta ako kahapon kay Mami Peng. Ayan, pumunta ka rin kay Mami Peng. Nandun ako kahapon hanggang matapos. Hello, Madam May Kalalas. Ayan, si Ares, si May. Mama Mers yan, si Mama Mers. Lotong Mangyan, hello, sis. Ayan, nandyan ang ating mga kaibigan, mga magkakababayan yan. Ayan, si Mama Mers at saka si May Kalalas, si Lotong Mangyan. Ayan, magkakaisang language iyan. Sila po ay mga mangyan at kanilang pinagmamalakihan dahil ang mga mangyan masasarap magluto. Mag-PM nga si Macbeth sa bayan ko siya mag-LS. Sasabayan mo siya mag-LS. Oh, nag-i-LS na yun ngayon si Macbeth. Ongoing na yung LS noon. Maraming maraming subscribers yun. Maraming yun sa kanya. Salamat sa 3 milyon. Nandiyan pa rin sa aking tahanan. At sa 12 nagtamsak sa akin. Maraming salamat po, guys. At nakaisang oras na rin ako kahit papano. Hindi ko alam, antok ako, kuya. Ayan. Mamaya pagkakain mo, pahinga ka. Tapos medyo idlip ka muna, kapatid, kung hindi naman nagpapasaway ang iyong alaga. Sabayan mo muna ng pahinga para mamaya may laban ka. Hindi maapektuhan ang iyong utak, ang iyong isip. Kasi nakakabawi ka ng tulog. Kailangan natin yan dahil sa natin, sa mundo natin na nandito sa YT, kailangan natin ng tulog, pahinga, at more water. Ito tuloy, mag-water tuloy ako. Dito pa rin kuya, naka-video lang. Ayan, alam ko naman yan, kapatid na Mimi Vlog. Kailangan natin more water, di ba? Daldal tayo ng daldal. Nandito na po ang aking kasamahan, guys. At tayo uuwi na. At mamayang tanghali uli. Ayan, guys, kami uuwi na ngayon sa sa aming bahay. Diyan lang tayo, guys, ha. Lotong Mangyan, nandiyan pa rin ang aking kapatid. Diyan lang kayo, guys, ha. Malapit lang naman to. Mabilis lang to. 5 minutes lang, nandoon na kami. Pero relax pa rin. How's your day, Day? Kapoy, maraming dumi yung mag-ama. Ano yun, hindi sila naghuhugas? Minsan. Nag-uulan na ng dalat. Ano naman yun? Hanggang lang sa
nila. Naglalabas siya. Ah, doon ka na rin naglalaba. Winawasin ko siya. Tapos, sinasampay mo na rin doon. Kaya lang nakabutang ko kinabukasan. Nagkasakit pa. Hindi na din sa sopa. Nagtutupay na rin sila. Minsan nga hindi. Minsan nagtutupi naman. Nandun lang sa sopa. Hindi sinasaloan siya sa kabinet. Ah. Hello guys, nandiyan kayo guys. Nandyan, sige. Malapit na ako guys. Magpapabaril na naman kami. Yan, liliko na ako sa ating village. At tayo tuloy-tuloy magkikwentuhan mamaya. Ayan guys, papasok na kami sa ating yan, kwentuhan muna kayo dyan ha. Bago tayong bisita. Ha? Hindi ito. Good morning. Ilan ba temperature ko? Okay, thank you. 35.9 daw. Ayan, dito na kami guys sa loob. Search mo, sis. Food pa, more. Dito ako. Hindi ako nakawala. I'm driving. Wala daw ako. Sinarado. Nandito na. Dito na kami sa bahay, guys. Mga kapatid. Oh, konting
Nakalimutan ko, nakalive pa pala ako. Sorry guys ha. Okay, sige kapatid. Okay kapatid, sige. Okay, Sisi. Is it okay? It's okay. Iba yan na. Dito na ako sa bahay. Mamaya babalik kami doon. Kasi nga sa akin, 400 plus pa lang, kapatid. Paputol-putol kasi yung ano ko. Paputol-putol kasi yung list ko. Dahil sa mga gadgets ko nga. Dali lang guys ha.
Hello, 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 hello. Ha? Ano yun? Was out mo na lang. Ano was out? Ano ba yan? Hindi, sa totoo lang talaga, makita nyo naman itong mga ano ko, mga gadget ko basag. Mga basag yan. Tapos, mga magano lang ako ng ano, napupuno na agad. Mga basag na yung mga yan. Tapos itong gamit ko ngayon, basag din. Minsan pag may message ako sa inyo, iba yung nagiging type. Kasi nagluloko na. Yung ano kaya yun? Na-excite tuloy ako. Yan. Alam mo guys, yung yung mga kapatid, yung isa nating kasamahan, si kilala nyo yun guys, yung kasama natin, naawa talaga ako sa kanya. Dahil sobrang napakalungkot talaga ng kanya, lungkot na lungkot ako sa kanyang buwan. Ha? Ah, what's out, what's out. Ayun yung kilala nyo si Iti Ruiz, di ba? Kilala nyo si Iti Ruiz? Malungkot pa lang kanyang mga kanyang kalagayan. Yung lagi natin nakikita sa mga list natin, alive na alive, masiyahin, pero sa kabila nung ganong sitwasyon niya, napakalungkot ng kanyang kwento. Ewan ko lang kung tama ba itong pero gusto ko lang din siyang tulungan. Kahit si boss advisor, naawa siya kanya kagabi. Umiyak nga rin siya kagabi nung nandoon kami kay Mami Liz house, di ba? Umikot-ikot ako. Tapos dinala ko nga yung main account ko doon kay Mami Liz house. Tapos iniwan ko yung GBB vlog sa'yo, kapatid. Gusto ko kayo i-support lahat na ating mga kapatid. Dinala ko yung main account ko doon kay Mami Liz house para mag-support din sa kanya. Ang nangyari, napakwento si Iti Ruiz, umakyat si Iti Ruiz sa LS ni Mami Liz house. Umakyat siya, kaya ganun na lang ang naging namin nila Mami Liz house sa kanya at kami boss advisor. Maraming naging sa kanya. Talagang lungkot na lungkot kami sa dahil nakikita natin si Iti Ruiz na alive sa ating mga talagang active siya sa mga LS natin, di ba? Kaya sa kabila pala yun, napakalungkot ng kanyang kwento. Kaya sabi nga ni boss advisor at saka ni Mami Liz house, tulungan daw nila si Iti Ruiz. Kung nanonood ka man, Iti Ruiz, lumaban ka sa iyong karapatan. Huwag kang paapi sa amo mong yan na walang puso. Napakawalang puso yung amo mong yan, na sarili tayong bansa. Yun pang naging amo mo, walang hiya.
Talagang na ano kami kay kababayan natin eh. Nalungkot talaga kami kagabi. Talagang karapat dapat siyang tulungan. Sabi nga ni ano, patol. Nasa Parañaque siya ngayon dito sa Pilipinas. Ang masaklap, sarili nating kalahi, yung pang nangapi sa kanya. Biruin mo, 10 taon na siya doon sa amo niya. Magkano sweldo niya ngayon? 8,000 pa rin hanggang ngayon, 10 taon. Kalahin mo yun, di ba? Guys, masakla pa doon kung ano-anong pinagagawa niya. Yung gawain ng 5 tao ginagawa niya. Matindi, masaklap talaga ano niya. Ang ano nga namin, pagkatapos ng itong nangyayari sa atin, pag naging normal ang lahat, tulungan talaga natin tutulungan namin si Ruiz. Talagang malungkot yung ano niya. Single mom din siya, single mom. Kaya yung sakit talagang na naramdaman namin kagabi yung lungkot niya talaga. Talagang ano. At saka ang sakla pa, wala man lang walang yung mga benepisyo. Gusto sabi ko pambihira ito. Walang SS, wala pa yatang pag-ibig. Ano mangyayari sa kanya balang araw, di ba, guys? Di ba? Kung hindi ka ba naman, naku, gusto ko na maging amo niya, wala yatang puso. Ikaw kasambahay mo, paglilinisin mo ng 3 sasakyan, akalain mo yun, di ba, guys? Kung hindi ka ba naman malulungkot sa ano niya, hindi ko tulong din ako. Galit talaga sa mga taong ganyan. Talaga kapatid. Talagang naluluha kami talaga doon sa naging kagabi. Natutulog lang ako eh. Di ba yung umano ko sa'yo? Yung dumaan ako sa'yo. Kagagaling ko rin lang noon kay nagising ako kasi nalok si Mami Lips House. Dahil nakalimutan kong support ko pala siya kasi tuwing Friday lang naman siya, di ba kapatid, si Mami Lips House. Tuwing Friday lang yung nag-LS. Kaya kailangan natin i-support din. Kasi napakabait din ni Mami Lips House. Tapos yun nga, parang nagkatawaan na nagbaba ng link si Mami Lips House. Umakyat si Ruiz. Yun nga, bandang uli, kwento-kwentuhan, loko-lokohan. Mamaya, nagkwento na siya. Na ganun palang kwento niya. Kaya nagulat kami lahat. Talagang napakasaklap. Pinipigil niya lang yung sarili niya, pero pati nga yung may umakyat din na isa doon, na taga saan ba yun? Hong Kong yata yun, o Saudi. Si Jerusalem girl, umakyat din siya, galit na galit din siya. Kaya sabi ko nga yun ang dapat tulungan kasi babae nga siya, single mom. Kawawa talaga. Talagang ramdam ko yung nararamdaman niya. Hindi ko akalain na ganun ang kwento niya. Na gusto ko na ako doon sa niya. Sabi ko pag normal ang lahat, magkikita-kita sila ni Mami Lips House at saka si advisor. Pati yung si Jerusalem girl, magtutulong din sa kanya yung financial. Kasi gusto namin na ilayo na siya doon sa amo niya. Grabe ang lupit. Ang lupit, kapatid. Super lupit. Kung maano mo yung kwento niya. Ayan guys, napakwento ako na lang ako na kaka-relate kasi ako doon sa kwento ni ating isang kababayan na nalungkot tuloy ako. Ang saya-saya ko kanina. Pero
Sabi ko nga, happy vibes lang tayo guys. Huwag tayong huwag tayong paapekto sa mga kalungkutan. Siguro hanggat maaari, kung ano nga, gusto namin ipatulpo. Kaya lang, kung kaya naman gawa ng paraan na, para hindi na rin siya makalagkit sa mga ganung ano. Kasi siyempre, yung maano rin yung ano niya eh. Kung anong magagawa ng paraan, sabi namin na may boss advisor. Kasi si boss advisor, mayroon yatang ano yun. Pwede itulong sa kanya. Sabi kasi ni mami, tulungan na, pa-abroad din. Abroad. Tulungan niya daw pa, yun. Hindi yung kasambay, yung parang rin. Katulad nyo, kapatid, yung magandang mapupunta niya, buti nga kayo, ang ganda ng napunta nyo, napakabait ng mga amo nyo. Kasi lutong man yan, maganda yung naging amo nyo. Talagang, congratulations. Ang hirap iwanan ng mga ganong amo, di ba? Yung napakabait, yung mababait at sumusunod sa katulad na itong ko. May nag-offer sa akin na mas malaki, pero hindi ko pinatos kasi nga, ang importante sa akin yung yung pangmatagalan, ayaw ko naman ng yung malaki nga sweldo mo kung ano naman. Si Jill may kilala na broker makatulong sa kanya. Ayan, sige, anahin natin. Mamayang gabi papasok yung kay boss advisor. Si Iti Ruiz. Papasok yun. Oo. Kasi anuin mo yung malaking sweldo kung short term lang naman yung magiging nyo. Ito, kahit maliit lang, bukod sa sumusunod sila sa batas, hindi nadidili yung namin, yung sweldo namin. Katulad yan, di ba may nangyayari sa atin. Pero tuloy-tuloy namin, yung iba namin kasamaan, tuloy ang sweldo eh. Yun nga lang kalahati. Pero di ba, saan ka makakita yung iba nga, no work, no pay. Kaya, yung mga ganitong mga employer, dapat minamahal. Pero ikaw kapatid, mas maganda nandito ka sa sarili nating bayan. Pero nakakaano rin kasi yung iwanan mo yung mo, di ba? Yung amo mo. Dahil mabait naman sa iyo. Ayos naman yung pakikitungo sa iyo. Kaya lang, di ba, mas masarap yung kasama yung buong pamilya. Tapos pag muni ka na, wala nang magiging i-continuous mo na lang yan. Total naman, may talent ka dyan sa pagiging host sa pag-iilis, di ba? Magagamit mo yun. Doon mo mo yung mo dyan. Kahit hindi ka na magpupuyat ng masyadong kaya ka naman nagpupuyat ngayon dahil may hinahabol ka. Pero pag oras na mamuni ka na, kahit ka na lang, banayad ka na lang kasi wala ka nang hinahabol. Ang hinahabol mo na lang yung magiging sweldo mo sa kanya. Pero, di ba, hindi na puwersahan. Ngayon kasi puwersahan pa kasi may hinahabol ka pa eh. Kaya talagang naiintindihan namin yung sitwasyon kapatid. Kaya nga, sinasamahan ka namin kahit saan di ba? Oo nga kuya. Kaya samahan ka namin hanggang sa ikay ay mamuni. Sasamahan ka namin kapatid. Kahit dito na lang kami makatulong sa iyo kapatid. Kaya sana mamuni ka na para makapagpahinga ka naman ng maayos-ayos. Konting na lang kuya. Kaya konting na lang. Konting taste na lang kapatid. Makakaraos ka na rin. Kaya dadamayan ka namin hanggang sa ikay mamuni.
Kaya, tsaga-tsaga lang kapatid. Pero, ingatan mo pa rin ang sarili mo dahil mas mahalaga pa rin yung kalusugan mo. Mamunit ka nga kung magkakasakit ka naman, di ba? Mas may yung may malusog ng katawan. Tamang kalusugan, di ba? Kaya kain lang ng kain. Kain lang ng kain kapatid, di ba? Bukod sa na mamumuni ka na, dumami yung kaibigan mo, hindi lang sa personal. Napakarami mong kaibigan, kapatid. At marami ka pang magiging kaibigan dahil napakabait mong tao. Napakabait mong tao. Totoo yan, kapatid. Kung mamuni ako, dami akong... Yan, marami ka talaga matutulungan, kapatid. Pero, ang tutulungan mo naman, yung may anong tawag doon? Pahalaga sa pagtulong mo, di ba? Mamaya tutulungan mo, yung matulungan mo pala, parang lang, yung itutulong mo ba, ginagawa lang pangsugal, yung dapat na tulungan, yun ang tutulungan natin, di ba? Kapatid, yung lalo mga small YouTuber, mga vlogger, yan, di ba? Nandito tayo, pag namuni tayo, sana, ako, pag namuni tayo, di ba? Sila na nagsisimula, matutulungan natin, di ba? Hindi lang yung mapapangat natin sila. Yung sa financial kahit pa paano, makakatulong tayo pag kumikita na tayo, di ba? Ganun lang ang buhay. Pag nakakaangat ka na, tulong-tulong, di ba guys? Oo, ganun lang tapos gawin mo na yung katulad ng ki Madam Lovely, di ba? Shout out sa iyo palang Madam Lovely, magkasabay tayo ng LS. yung yung studio niya, di ba? Gawin mo yon. Tapos, halimbawa, doon ka na sa bahay mo, di ba? Yung mga magpapalipad na rin ng mga dollars din, di ba? Oh, marami kang matutulungan. At saka marami kang magiging kaibigan pa. Kasi ikaw, kapatid, totoo kang tumutulong. Kaya yung matutulungan mo, isipin nila, ito, natulungan ko noon, gagawin ko rin sa iba. Di ba? Bukod sa nakatulong ko na, naturuan mo pa rin siya. Oo, di ba? Yung nagpapalitan, di ba? Pag Madam Lovely na ko doon sa lumilipad eh. Ayan na po, sabi niya. Ayan na po, galipad-lupad na. Di ba? Ang iniisip ko kasi, kapatid, di ba mayawa si Lord, mayawa din si Whitey, si Lolo, na maging muni rin ako. Ganon din ang plano ko. Hindi ko lang kasi nga, siyempre, wala pa tayong kasiguruhan. Baka mamaya, pag nireview niya, bagsak pala. Hindi pa natin mabibitawan yung aking salita. Basta yung nasa isip ko, nasa puso ko, ganon. Yung nakatulong ka ng mapaano sila ng di ba? Tapos, yung tinulungan mong yun, dahil tama yung paraan ng iyong pagtulong, ituturo niya rin ngayon yan sa mga bago. Di ba? Yung mga bago, tatanong niya kung kanino ka natuto. Sa'yo natuto, di ba? Oh. Kahit parang tayo, ako natuto sa'yo. Natuto Kaya, pag nagkikwento ko sa mga aking kasamahan, ikaw ang kinikwento ko. Na ikaw ang dapat tularan, di ba? Dahil sabi ko nga, magmula nung makilala ko kayo,
naging positive ang buhay ko, di ba? Buhay natin. Dahil noon, wala akong ginawa, kundi sinasayang ko yung panahon ko. May ganito palang pwede pala akong pwede rin pala akong mag waiting. Tapos bukod sa makakatulong din ako, di ba? Huwag kang mahiya, totoo talaga sinasabi ko, kapatid. Totoo ang sinasabi ko, kapatid. Kaya nga, nandyan ako lagi sa'yo. Hindi pwede akong mawala sa'yo. Kung ako minsan umi-exit sa iyong ilis, pero nandyan pa rin ang aking mga ninja, pinapalit ko lang yan. Hindi pwedeng mawala ang isang ko sa'yo. Hanggat nandyan ka, kailangan matapos ko yung ninja ko man yun, kasi di ba minsan may gusto rin tayong suportan, katulad ni Mami Miss House kagabi. Gusto ko siya rin suportan kasi nga tuwing Friday lang siya. Ngayon, iniwan ko yung sorry kapatid iniwan ko yung GBB ko sa'yo. Pero hindi ako nawawala. Nandiyan pa rin ako sa'yo. Hindi ako nawawala. At hindi ako mawawala kahit kailan sa'yo, kapatid. Nandito pa rin ako, kapatid. Hindi kita makakalimutan kahit ako'y mamatay man. So kung mga bilang buhay man ako, nandoon pa rin ang pangalan mo, aking kapatid. May Kalalas, nakatatak na yan. Nakatatak ka na, kapatid, sa aking buhay. Dahil ikaw ay tinuring ko ng isang kapatid talaga. Kayong mga naging bahagi ng ko sa YT, talagang, lalo na pag namuni ako, talagang gagawin ko ng yan. Alam nyo na, gagawin ko yan. Gagawin ko yan, kapatid. At ipapasa ko rin yan sa'yo dahil pag sa mga panahon na yun, ikay muni na. Muni na ang aking kapatid, di ba? Kapatid, kaya huwag kang kapatid, stay humble at nandyan pa rin yung May Kalalas na nakilala ko mula nung ako'y mapasok sa'yo. Naway hindi ka magbabago at yung pagiging matulungin mo at kabaitan mo nandyan pa rin. Wish ko na mamuli ka na at yung pagiging mabait ng tao nandyan, hindi mawawala. Salamat, kapatid, at nakilala kita. Talagang malaking pasalamat ako at nakilala ko kayo. Dahil ako talagang malungkot din talagang nangyari sa buhay ko. Hirap na tuloy ako. Hindi, sa totoo lang talaga napakasaklap ng naging ko. Nahiya ako, kuya. Okay lang kahit hindi ako kwento sa iba. Alam ng sa itaas. Alam ng itaas, pero hindi ko mapipigilan yung sarili ko na ikwento ko yung nararamdaman ko na may isa akong kaibigan na katulad mo, di ba? Nandiyan na si Lord. Talagang pinananalangin ko na ikaw, gabayan ka, lagi kang ililigtas, at lagi kang ilayo sa anumang mga karamdaman, dahil nga ikaw ang kailangan ng ating mga ibang mga kapatid, lalo na dito sa YT, dahil may sarili kang gugi. Tinatatawa kita, kapatid. Dadalawa na lang yata tayo nagtitinda. Sabi nga, ikaw nga ikaw ang Reyna, ikaw ang queen ng ikaw ang queen ng gugi. Kakaibang yung mga Pinoy nyo. Ayan, sinasabi ko sa iyo, kapatid. Kahit ganito tayo malungkot ang ating mga nagiging karanasan,
Hindi obra yan. Nandiyan pa rin ang saya at happy vibes lang, di ba? Kaya ako nga kahapon, napakanta pa nga ako kagabi doon eh. Si Mami Lips House eh. Kaya, tawa ko ng tawa doon sa bukid, walang papel pambihira. Ikaw naman kapatid, ang layo ng sagot. Kung saan saan na sila sa bukid nakarating. Kung saan saan sila nakarating eh. Joy lang pala yung answer mo. May bukid. Sa bukid walang papel. Kung saan saan talaga naman pambihira ka kapatid. May sarili ka talagang Google. Nako. Tawa ko ng tawa, napapasipa pa ako dito sa double dick eh. Kung may nag-answer ng sa bukid, walang papel, sa ano, kung ano-anong pinag-answer nila. Ay, nako. Pero talagang may matatalino pa rin, you know? Nahuhulaan pa rin kahit posible mga tanong, talagang nahuhulaan pa rin nila, talagang mga Pilipino. Humahanap talaga ng sagot. Kaya, I'm proud to be a Filipino. di ba? Di ba nga kapatid? Kaya, huwag kang magpapabaya sa iyong sarili kapatid. Dahil magkikita pa tayo. Sana, kailan ka ba uwi pala kapatid? Sana pag uwi mo, kita-kita tayo at sana normal na ang sitwasyon, di ba? Magkikita-kita tayo niyan. Tapos, magkikita tayo nila, ni boss advisor. Kita tayo nun. Itong 15, baka sakaling, magdeklara na dito ng, ano bang tawag doon? Para pwede nang labas-labas. Kasi sabihin ko, madali lang nila. kuha ang sagot. Ayan, December pag uuwi ka kapatid, siguro 2 days before magsabi ka sa akin. Kung walang sasakyan may sasakyan ba kayong sarili kapatid sa inyo? Kasi kung kukuha ko ng sasakyan, aarkila ko ng sasakyan para sa iyo kapatid, susunduin kita sa airport at ihahatid kita doon sa, di ba ang daan nyo sa sa tawag dito, sa Batangas Port, di ba ang nyo. Kasi mayroon akong kilala, may kaibigan ako, dati ko rin kasamahan sa company. Oo, meron kuya. Ako pala susunduin mo. O bago ka man lang umuwi sa inyo, magkita tayo dito sa Manila. Kahit saglit lang, mag-meet lang tayo, kahit makita lang kita ng personal. Hindi lang dito sa screen kita lagi nakita. Kasi excited ako makita ka rin eh. Siyempre, alam mo sa totoo kapatid, ikaw lang talagang natatawag kong kapatid. Yung ibang kong kapatid, palibasa may mga kanya-kanyang pamilya, kaya siguro namimiss ko rin mga kapatid ko. Tapos yung aeroplano lang ako, kuya, kita lang tayo kahit ilang oras. Oo. Kahit doon lang sa airport, ayos na, makita lang kita. Kasi, siyempre, sa tagal mong hindi nakauwi, mo, magkikita-kita, sama-sama muna kayo ng family. Diba? Magkita lang tayo kahit saglit lang.
makita lang kita, ayos na ako. At least, di ba, hindi na sayang nagkita tayo. Saan nga lalapag dito sa terminal, sa Manila? O, direkta ka na doon sa may direkta bang flight doon sa sa Katiklan? Wala naman, no? Iloilo yata mayroon. Ayun, Iloilo ba mayroon? Kasi ang huling mo, Katiklan, di ba? Ha? May ticketing ka? Ibig sabihin may business ka, ticketing? Huwag naman, huwag na. Ayoko, takot ako sa aeroplano yata. May ticketing ka pala? Okay ba yung ganon? Okay ba yung may business? May nag-aano kasi kaya sa akin yan. Yung ticketing, Kaya lang, wala naman akong idea yun. Kung paano. Kaya ko sana yung asawa ko. Kaya lang, baka malaki ang puhunan yun, kapatid. Kasi yung asawa ko, gusto ko sanang meron siyang sideline. Hindi maigi pala. Mabilis lang kasi kilala mo na yung mag-ticket sa'yo, di ba? Paano yung nun? Paano ka nagsimula nun? Nandito nagmamanage sa asawa mo? Oo nga. Ikaw din. Paano yung payment nun? Kapatid. Ibig sabihin, magkano ang puhunan dyan, kapatid? Halimbawa lang. Kung gusto ko rin magano ng ganyan, magkano puhunan? Online kuya, send ko sa kabila, ticketin o fax. Tapos yung payment, pwede ba? Pwede na yun, mag-ganon, ang ganon. Kaya sana. Sige, mag-uusap kami ng aking asawa. Kailangan yun, di ba, may internet?
Oo, gusto ko rin yan. Gusto ko yung ano. Kaya lang, magkaroon kaya ako ng ano, client. Mas maganda kasi may ano ka, deposit lang sa account at book ka na ticket. Halimbawa, magkukuha ako ng ticket, babayaran ko muna bago mo ibubok. Ganun pala yun. Sigurado rin no? Sure din yung internet talaga kuya. Ayun. Kailangan ko magpakabit sa bahay. Sige, mag-usap kami ng asawa ko. Paano kung magkakaroon ng client, no? Pagka kilala mo naman, pwede yan. Kasi kilala mo naman, di ba? Pero pag hindi mo kilala, talagang nag-inquire lang sa'yo, gusto nyo magpabook, kailangan bayad muna. Kasi mayroong mga manlulokong ganun no? Baka hindi magbayad. Oo, tama, bayad muna. Tapos dapat may printer ka din. Kasi paano ipiprint yung ano? O isisend na lang sa mga email nila, no? Kung may email sila, o fax number nila. Subukan ko nga yan. Kasi meron akong mga kilalang agency. Agency na yung nagpapaalis. Malay mo, operan ko sila, di ba? Yung amo ko dati, nagpapaalis na yun eh. Nagpapaalis ng 50, isang bus. Isang bus buwan-buwan yata. Yung dati kong amo. Ako pa naghahatid nun sa airport. Maganda rin pala. Antay ka lang ng mga client, no? Ano mo nga ako ng details niyan, kapatid? Ano mo, i-PM mo nga ako kapatid sa mga detalye niya. Kung masakaling madagdag kita. O para marami kang client. Yung kumita ka lang ng konti, ayos na, di ba? Huwag ka lang manulugi. Yung mga details niyan ba, kung paano pag-iisipan ko kung paano yung paano process, kung paano paano pag-start. Kasi bala ko talaga magpalagay ng sa amin, ng internet pag uwi ko. Dapat noon ko pang ginawa yan kasi kaya lang, yun nga, nagkaroon nga ng ganitong sitwasyon sa atin. Kaya hindi ko na na-file. Tsaka pa yung namin, yung village na nakuhanan ko ng bahay. Parang may problema pa sila sa internet.
Hindi pa yata sila nakakapag-file doon ng ano. Hindi pa nakakapaglagay ng linya doon sa ano namin. Kasi bago lang yung village na kinuhanan ko. Pero PLDT yata mayroon na. Ewan ko kung maganda bang PLDT. Shout out sa mga nandyan. Angles Vlog. Bakit ngayon ka lang, Angles Vlog? Nakabidi lang ako. Oh. Kaya, si Angles Vlog nandyan pala. Shout out sa iyo, Angles Vlog. Ayan, Angles Vlog, si kapatid na may kalalas. Baka gusto mo subukan yung kanyang business. Pag balik ng normal na sitwasyon, maraming ano yan. Marami kang client yan, madam. Kapatid. Nagdadrive ka. Ingat, ingat. Angles Vlog, ha. Ingat ka, ingat, ingat. Saan ang punta? Ayan si Angles Vlog, kapatid. Pinsan kong buo yan. Si Angles Vlog. Ang nanay niyan at saka nanay ko magkapatid. Masubukan nga yan, kapatid. Kasi dito, itong mga ano na to, maraming mga darating yan. Mga, ano kasi di ba nahinto yung pag palipad ng mga aeroplano. Wala na kalipad. Angles Vlog, saan punta mo? Host, bakit isa lang nakalagay dyan na... Oh, isa na lang. Si ano na lang nandyan, si kapatid na may. Ikaw, magtamsa ka na kasi. Magtamsa ka na? Ayan o, dalawa na kayo. May delay yan kasi load lang ako eh. Siguro pagka internet, updated yan. Pagka wifi. Hayaan mo, magkaka-wifi din tayo balang araw. Angles Vlog dyan ba sa inyo, mahigpit pa rin sa Alabang? Sinadtok ka ako ha. Okay. Saan ang punta mo? Saan ang punta mo, Noy? Ayan, mamaya nga po palang ano. Noy, pasyalan mo mamaya. Si Mami Ping. Ano yan mamaya si Mami Ping. 11:30 ang kanyang LS. Shout out sa iyo, Jang Injolien, Lotong Mangyan, ang aking kapatid na si May Kalalas at si Mimi Vlog. Shout out sa inyo dyan lahat. Town Center, malapit lang pala, dyan lang pala. Ba't bukas na ba ang Town Center, Noy? Nagbubukas na ba ang Town Center? Alam ko, di ba mga mall dyan, mga sarado pa?
Mamaya ako'y pupunta rin sa BGC eh. Maghahatid ako ng pagkain ng aking mga amo. Nandyan lang ating kapatid si May Kalalas. Nandyan lang, naka-BG-BG lang yan. Salamat sa 14 na tamsak. Ayan guys. Sila'y busy pa sa ngayon siguro mga ating mga kapatid. May kasama ka na rin sa dyan sa sasakyan. Mag-iingat ka sa pagmamaneho na ya. Laging defensive drive. At nasa manibela lang dapat. At nasa lang ang tingin ha. Ayan, nandiyan pa rin ang ating kapatid. Shout out nga pala sa aking hipag na bagong panganak. Salamat at naging maayos ang inyong kalagayang mag-ina. At walang naging problema. Thank you Lord dahil tinulungan mo kami. At maayos na naging panganganak ng aking hipag. Salamat po. Ayan, shoutout sa inyo dyan sa Tracy Martres, Cavite. Ang aking mga kids, lalong-lalo na sa aking may bahay. Shoutout sa iyo. Mag-iingat kayo dyan lagi. At salamat sa pag-aalaga sa ating 4 na makukulit na anak. Naway pagtiyagaan mo pa ng lalo ang kakulitan ng ating mga anak. Natural lang yan dahil ang mga bata talaga makukulit yan. Salamat sa iyong pagtitiyaga. Salamat. Parang gusto ko nang kumanta tuloy ng salamat, tayo'y nagkikitang muli. Salamat. Salamat. Kuya, iwan ko lang dito sa'yo. Aalis ako, may therapy. Okay, sige kapatid. Ingat kapatid ha. Salamat sa iyong pagantabay at pagsubaybay at stay sa aking ilis. Kapatid, ingat sa paglabas niyo ni Lola. Ingat kayo ni Lola ha. Kapatid, bye-bye kapatid. Ingat, salamat.
Yes, oh, ayan. Mamaya ko na ito papatayin kahit wala akong manonood. Kaya ano ko kaya ano kung maging ano to, maging 3 oras man lang ang ating LS. Kaya ano kung 3 oras man lang. Gagawin kong 3 oras man lang to. Init. Mag-aalas 11 na prepare na ako doon sa sakyan. Gagawin ko 3 oras na lang. Sana hindi maputol. Guys. Pasok lang. Taga lang tayo sa pag-LS. Kahit walang manonood. Kahit walang manonood, sige lang. Yan guys, dyan lang kayo guys ha. Dito lang ako guys. Dilim ang init. Yan. Yan guys. Shout out host. Ayan, nandiyan si nandiyan na. Yes, salamat sa iyong pagpasok. Dan Tamsak host, bago ako matulog, nakarating sanay sa bahay move host. Ayan na, salamat Chris Angels sa iyong pag-drop by dito sa aking bahay. Maraming salamat at alam ko kayo'y pagod dyan at dahil sa nagaganap na Ramadan ngayon dyan. Maraming salamat pa rin sa iyong pagdaan sa aking bahay.
Mamaya-maya rin naman ako'y ano na. Anuin ko lang na maging isang oras yan. May Kalalas, hello! Ayan, nandyan lang yan si May Kalalas. Naka-video-video lang yan. Naka-video-video lang yan si May Kalalas. Puntahan nyo ang kanyang main account, si May Kalalas, guys. Kung hindi nyo pa yan ay nakikilala si May Kalalas. Host, umangat na lagayan nyo na dyan ng gas. Ha? Ganon pa rin. Mabagal ang pag-angat. Yung gas dito sa sakyan, full tank. Pero yung ano ko wala pa. Wala, 400 pa lang. Tulog muna may host. Pasensya na. Bawi ako next time. Sige, walang problema yon. Ano, Chris Angels, no problem. Alam namin na kayo po ay ano dyan, medyo pagod dyan dahil nga sa Ramadan. Naintindihan namin yon, kapatid. Magpahinga ka, kapatid, para may lakas lagi, ha? Ingat kayo dyan, ingat. Sa'yo ba ano, ang Gold Vlog? Umaangat ba yung sa'yo? Umaangat ba yung ano mo? Umaangat ba yung WH mo, ano? Ang Gold Vlog? Dali lang guys ha, kukunin ko lang yung pagkain. Mag-focus ka na doon sa ano, Noy? Sa pag ano mo, ilis mo, hindi ka na ilis masyado eh. Mag-ilis ka na madalas. Maganda nga yung ano mo kasi maganda yung ano mo, Noy, kasi nga, ano, dyan sa'yo, pagka, ano bang maalwan mong oras dyan? Kasi kung after lunch eh, wala ka ng lakad, maganda yun magiging ano mo. Tuloy-tuloy yun, dire-diretso, mga 5 oras. Kung kaya ng 7 oras, tirahin mo ng 7 oras eh. Kasi kung wala kang lakad, anuan mo na, tsagaan mo na yon. Baya 1 buwan lang, makuha mo na yan. Tapos marami na rin pumupunta sa mga pag-iilis mo. Diba? Ano, alas 6 ng umaga, ano ka na? Wala kang ginagawa?
dapat yung ilis mo, yung wala ka nang gagawin talaga hanggang ano. Katulad sa akin, lunch, after lunch, wala na yan. Kung ano nito, wala na akong ganang gagawin ngayon. Ngayon lang na ano ha, na hindi normal ang sitwasyon natin. Pero pag naging normal na ako, ayawan ko lang kung makakuha ko pa yan. Kasi nga, magiging busy na kami. Siguro mag-ano lang ako siguro. Nakaw-nakaw na lang siguro. Kasi mahirapan na siguro ako mag-ano. Kaya nga, ang bala ko sana, pag naging normal ng lahat, upload na lang ako ng upload ng mga video. Kaya lang, hindi mo makapag-upload dito. Hindi mo makapag-upload dito sa cellphone na to. Ewan ko ba kung bakit. Nay, sandali lang Nay ha. Diyan ka lang muna, huwag ka munang alis. Nay, pag ano, pag ano, Nay, pagtapos ng, pag normal ang sitwasyon, mag ano tayong dalawa. Kita tayo, mag ano, vlog tayo. Ako nga tinatyaga ko to. Mamaya-maya wala na akong load. Mga 3 oras lang ayos na ako. Mga 3 oras lang ayos na ako. Medyo magpapahinga na. Wala na akong load eh. Nag ano na naman yung ano. Yes, nag-message na naman si Smart sa akin. Anong nakailan oy? Nakailan ako ng ano? Tinatanong mo. Oras ba? Ano, mag 500 siguro. 500 pa lang. Siguro kung araw-arawin ko ba dire-diretso kung araw-arawin ko kaya ano, ewan ko lang. Kasi si kapatid na may kalalas araw-araw malapit na siyang mamuni. Araw-araw yun, 5 oras, 4 oras, 3 oras. Kung may internet nga lang ako, kaya kung... Ay, mayroon pa doon dahil? Kunti na lang. Yan o, pinalamikot, mainit. Ayan, kung ako nga, kung tutusin, kaya kung mag 5 oras hanggang, ano, ang inaano ko lang yung load ko ba? Ang gagawin ko nga, sunod na mga araw, mag-ano ako, maglo-load ako ng pang-1 buwan, tapos susubukan ko ng mga 5 oras. Susubukan ko ng mga 5 oras bumanat. Pagka
wala na kaming lakad. Titirangin ko ng mga 8 oras. Ay, 5 oras lang. Okay na dahil. Mga 5 oras, ayan. Gaya na kami. Sama kayo guys. Pag hindi na maganda kasi pag wifi. Kahit walang manonood dyan, bahala na. Ito nga, pag hindi namatay, talagang tutuloy-tuloy ko na to eh. Pag hindi namatay ito, tutuloy-tuloy ko. Samahan nyo ako guys, papunta ako ngayon ng BGC uli. Same pa rin, yung pa rin nakasama ko, si Madam Nancy Binay. Madam Nancy Binay. O nakapasok na daw yung mga Food Panda. Nakakapasok man? Ito maganda, nakabike lang Kasi, yun nga lang, puhunan mo talagang pagod. Pero wala nang gasolina yan, di ba? Kaya lang talagang pagod na pagod ka niyang balik. Maghapon ng padyak ng ganyan. Di ba guys na? Maghapon kang padyak ng padyak. Pero less gastos naman. Minus gastos. Yung mga nagde-deliver ba ng mga pagkain ba? Guys, di ba guys na? Yung iba naka-bike, yung iba naka-motor. Yung naka-motor, gagastos sila maghapon ng gasolina. Di ba? Yung naman, yung bike, ang lang nila, pagod. Pagod, software init. Padyak pa sila ng padyak. Yan ang naging nila. Tawag na naman yun si si Mr. Donan. Ay, ay. Aga-aga kahapon na. Hindi ako naka-online na kami lahat eh. Kahapon na aga-aga. Ay, sila mo nga. Baka nga aga-aga naman siya. Pagigising lang namin eh. Okay. Don't forget. Ayan guys. Nandito na kami sa loob ng BGC. As usual, ganun pa rin. Pero sinasabi ko sa inyo, sinuportahan ko. Ayan ang ating kapatid. Talagang full support lagi ang aking kapatid. Maraming salamat yung pagbalik kapatid Nandito pa rin ako. Hindi pa rin ako dinadalaw ni Aling Luding. Sana wag siyang dumalaw. At maraming salamat at ikay bumalik ka Mimi Vlog. At magantabay kayo sa mga susunod kong LS. At mayroon na sigurong magiging set up. Ay! As always po, ayan, ang ating, kaya mahal na mahal ko to si Mimi Vlog eh. Kaya I love you kapatid, ang little sister ko, ang aking pag-in ka kuya, wala pa, hindi pa ngayon.
Kapatid, hindi pa ako mag-ano ngayon dahil nga mayroon ako inaantay kapatid. Pag dumating yun, magpapalaro ako kapatid. Antay-antayin nyo lang kapatid. Konting antay na lang. At saka magpapalaro ako pag umuwi na ako doon sa amin sa bahay para may katulong ako. Papalaro talaga ako kapatid pag umuwi ako doon sa amin sa bahay. At magiging ano yon, magiging masaya. Papalaro ako kapatid dito kasi mag-isa ako eh. Hindi ako makapaglaro, sigurado. Marami susugod kuya ko eh. Oh, pag ako nagpalaro, talagang may sumugod wala, tuloy ang laban. Kilala nyo naman ako pag nagpalaro, tuloy-tuloy yan. May dumating man wala, sugod agad. Ngayon lang medyo pagpasensyan nyo na muna at medyo ano ha. Baka nga pag nagpalaro ako, kasama ko yan si ano eh. Si Angles Vlog guys. Pag naging normal na sitwasyon guys. Yung card mo, dala mo. Ayan guys. Kaya antabay lang guys at kailangan kailangan pag nagpalaro ako, yung hindi naman na nag-connecting na si Bayona. Nag-connect. Basta pag nagpalaro ako, kailangan gusto ko yung yung maganda-ganda na. Ayaw kong magpalaro ng bitin. Sasama ko yung mga anak ko sa pagpapalaro. Yung mga assistant ko. Magiging assistant ko, Bayona pala apelyido mo. Kuya, ang lakas ng pandinig mo, kapatid ah. Yun ang ano ko, diba? GBB. Nakita mo yung GBB? Alam mo yung ibig sabihin nun, kapatid? Surname Kuya Koy. May Bayona rin ba dyan? Talagang maano tong aking kapatid. Malinaw ang pandinig sa akin. Medyo malabo na. Puro tutuloy na siguro ito. Siyempre, nakatutok ako sa iyo kuya. Ayan, salamat aking kapatid. Kaya hindi kita makalimutan. Nandyan pa rin si may Kalalas, may pinuntan lang yan. Nagpunta lang sa sa ating saan ba nagpunta? Nagpaterapi lang si Lola. Yung sinuportahan mo kapatid na na nag-ilay si Just Jill ba? Nag-ilis ba si Just Jill? Pag umuwi ako kapatid doon, kasi sa amin, medyo mahaba-haba ang aking pag-ilis doon dahil ang istorbo lang doon yung mga anak ko. Sinuportahan ko lang si Diona Salondaga kanina kuya. Kaya ako umalis kasi wala siya tao doon na maaawa. Ano yun si Salondaga? Monetize na rin ba? Hindi pa. Ayun, tapos na ng aking music. Tapos na ng aking music. Ayan, ganun talaga tayo. Talagang suportahan tayo lalo na sa ating mga kapatid.
suportahan at naintindihan naman natin, di ba, pag tayo nag-iilis, pag pumupunta tayo sa ating mga kaibigan, mga kapatid, maintindihan naman natin yun dahil tayo ginagawa din natin yun. Talagang hinahati-hati natin yung oras. Sabi nga ni Boss Advisor, kung kinakailangan natin maghati-hati ng oras, gawin natin para yung mga kaibigan natin, nasusuportahan natin lahat, di ba? Di ba kapatid? Hindi pa po, kuya. Kaka-umpisa niya lang mag-ilis. Ay, oo. Nagkataon lang nagkasabay kami ng oras siguro. Pero kung hindi, baka nasuportahan ko rin yan. Hayaan nyo pagka balang araw, I hope, I wish my, what, what? Ay, nako, nag-i-English na naman si Boy Bicol. Inaantay yung kasamaan dito, kapatid, na naghatid doon ng pagkain ni Boss sa taas. Ikaw kapatid, anong oras ba ang ilis mo kapatid? Anong oras ka ilis mo kapatid? Alas 3 ba ang ilis mo kapatid? Oo, umakyat doon, nasa lobby ako. Umakyat yung kasama ko sa 27th floor. Oo, tamang-tama. Makakasupport ako sa inyo. Kumusta na pala ano mo, kapatid? WH mo? Tsaga-tsaga lang tayo kahit pa isa-isa lang ang ating taga-support. Ayos lang yan. Ang mahalaga, nandyan tayo, di ba? Di ba kapatid? Kahit na pa isa-isa yan, dalawa, ayos na. Ayos lang yan, dadami din yan. Huwag mawawala ng pag-asa. Kunti pa po kuya, wala pa ako sa 1K. Tuloy-tuloy lang kapatid, tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang tayo, oo nga, okay lang yun kuya. Ayan. Andito lang ang aking kasamaan again. Ayan, nakita mo. Naka-read. Ayan, doon naman kami sa isa kabilang building. Pero dito pa rin sa BGC. Ang mga galamay ni boss. Sabagay, ako rin ganon din kapatid. Kung hindi ko rin kakayanin, ba't natin pipilitin? Pero hindi naman yata mawawala yung ano natin, banana natin 1,000 no? Yung ano lang magiging ano, yung WH lang babalik sa 0 siguro ano. Alam ko nga, ang mawawala, mababag to 0 yata yung WH lang eh.
Mama Mers! Hello, Mama Mers! Iniwan mo ako, Mama Mers! Dahil, kuha tayo dahil. Mga ano pala yun? Ang dami ng ano ngayon, oh. Dami na ulit, parang bumabalik lang ano. Wala namang pila, di ba? Extended na daw ng katapusan na naman. Ha? Huwag ko lang sabi lang ni Joy kanina, hindi pa nakakapagod ng FB. Extend na naman katapusan? Ano ko lang ah. Sabi doon na asawa niya. Hindi na ako inamag eh. Ang bihira naman yun. Katapusan pa rin? Wala nang katapusan yung extend na yan. Hello kayo dyan. Ice Vlog. Yan guys, maraming salamat sa mga mantabay pa rin sa akin hanggang ngayon. Yan, tsaga-tsaga lang tayo. Malapit na akong matapos. At tuloy-tuloy na ito hanggang mamaya na ito. Pag uwi namin, kakain. Tapos yun. Painga na si Boy Bicol. Andito kami guys sa chicken house. Guys, patayin ko muna ang music natin ha. Ha? Hindi ito. Si ano. Tatawagan ko si... sa ibang group ko na share LS mo kuya sa isang sa isang networking F FB ko na tinanggal. Ayos lang kapatid. Drive City Kuya Boy. Salamat kapatid. I'm always Drive City. Nag-aantay kami rito ng kasi yung kasama namin hindi na ni boss pinaakyat doon sa taas. Sila na ang bababa. Ayos lang yan kapatid. Malay mo sumugod sila lahat dito. Patay ako ron. Ayan anong oras ako nagsimula? Kanina. Mga mag-aalas 9 na siguro yun. Nakakatatlong oras na rin ako. Sana may ano siya may bigay na bigas. Ay, salamat Sana nakuhanan ko yun. May ano siya relief goods na binigay. Yung Grab Food binigyan niya ng bigas at siya dilata. Yan ang mga taong nakita ko guys may isang Grab Food nag-deliver ng in-order yung umorder may dala-dalang isang plastic na may siguro mga 3 kilo o 5 kilong bigas yun tapos may mga dilata binigay doon sa Grab Food. Nakakatuwa din yung gano'n kahit sa ganung paraan ay nakakaano rin siya. May pamilya rin kasi yung nag-grab, di ba? Di ba, dahil Kaya nakakatuwang ganun.
Andiyan pa rin ang 2 milyon nanonood sa akin. 2 milyon, dami-dami nila. Ang tagal-tagal ng aming nintay. Oo, bait nga. Pag-deliver nung Grab food, may inabot din sa kanya, may tip pa siya. Mayroong mga taon talagang ganon, yung naintindihan nila yung sitwasyon ng Grab food delivery. Oh, malaking tulong na rin yun, kuya yan. Oh, malaking tulong na yun sa pamilya niya yan. Kala ko nandiyan na. Kasi hindi na siya bibili ng pangsaing nila, di ba? Sana all. Sana lahat ng dinideliveran nila mayroong ganong ano. Doon na lang sa pamamaraan nilang ganon, di ba? Malaking tulong na rin yun sa pamilya ng Grab rider yun. Tawagan ko na si ano. Si tawagan ko na yung isa. Kami nga padating ng boarding house. Nasa boarding house ka na? Hello, sir. Grab food, sir. Okay, sir. I will wait you, sir. Sana pag natiran mo siya, meron din kapalit ito. Sana itong tira namin may kapalit din. Kasi yung kapalit yung empty na. Kaya lang kapalit, baunan din. Yung pinagkainan din nila. Ay, talagang ganyan ang buhay. Ganyan talaga ang buhay nating mga Pilipino. Minsan may swerte, minsan may panapanahon nga. Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Natatandaan mo pa ba? Mula nang tayo huli nang magkita, na sa iyong mangga. Hindi ko alam yung lyrics. Mamela. Ayan, dito na naman tayo sa isang destination. Kasi back to work na, mister ko. Ayan, buti pa sa ano mo, nakalabas na kayo ng ng bayan. Kami nga, pagdating namin sa boarding house na may nagbigay ayuda, kaya masaya ako kasi ilang araw na rin yan namin ni mister. Ayun, tama, oo. Pasalamat tayo sa mga nagbibigay ng mga ayuda na yan. Ayan, maganda-ganda na ngayong ano. Kailan kayo lumuwas, kapatid? Yung maganda-ganda ng signal mo dyan ngayon. Di maganda-ganda ng pag-iilis mo, tuloy-tuloy na uli yan. Yan, magiging tuloy-tuloy ng iyong LS hanggang araw-araw ka na rin yan, hugas lang ako plato, kuya, ha, tatapos lang. Sige, sige.
Excuse me po. Excuse me po, ano ba yan? Nahating ako mga dito lang ako. Still, matapos ka ko, kuya. Salamat, salamat. At ito, after nito, uwi na rin kami. Ito lang ang matagal naming dinideliveran. Hindi ko alam kung nagbubudot pa to doon o bago bumaba. Palitan ng natingan ko. Bago ulit, bago. Yun, sikal ko. Nandiyan na. Hi, sir. Ayan na. Si Shaolin. Hindi ako pintindahan video. Magulog lang ako. Video. Oh, sige, sige. Saan dito? Oo, meron ka na. Office. Sa office na. Sana walang pila. Sabado ngayon, wala naman sigurong pila Ay, yan. bukas ba yun? Oo, bukas yan. Yung ano. Yung ano lang. Oo. Ang wala pa ba naman ko, ang laki ng kurente namin. Ito, eh. 2.8? Hindi, dalawang bill naman yata yun. Isang bill lang yung kuya. Ha? Isang bill lang. Ba't ano? Ano meron sa inyo? May aircon? Wow. Dapat sarili nyo ng ano kasi. Sabi ko, ano kaya na, sakot ko dyan lang at punta. Bakit ko baka sa 4,000 na yan ha? Pinabuksan ko kasing rep namin. Stock sila. Kahit na may rep kayo, hindi ganun ang bill nyo dapat. Oo, dati kurente namin doon sa dati namin. Kami may rep kami. Ilan electric pa namin. 700 lang pinakamataas Oh, namin bill. 700 plus lang eh. Masyadong ano, 2.8. Sa Pati, liter kami, Quantox 25 pa yung ano. Ano, kilowatts, right? alam mo dahil, ikaw na nagbabayad ng pati kuryente nila. Oo, kaya lang kasi wala pa kami sarili. Wala man papel na pwede kayo maglakad na. Hindi, wala pa bang ano? Wala pa eh. Pero yan ang nagkakalapit na naman po si Amiral ko. Sabi nga sa amin, after 2 years pa daw. Mag-face pa ako. Bagay, kumpitis na lang. Ilang taon ba kayo doon? 2 taon na rin eh. Ay, pero taon ba kami? Ngayon siya. Mas ka dyan sa ano? Kaya yun, nagkakaproblema pa ako. Tatagalan na naman yan. Tatagal na naman yan kasi ang unahin nila yung problema sa COVID. Ay, pag-usapo pala yun. Bawal pala sabihin dito yun. Sorry po. Hindi siguro bawal pag yung tungkol sa ano. Bawal dito sa ano, sa YT. Pag Bawal nag-ilis. pag tungkol talaga sa balik ng gano'n. Hindi naman Ah, napag-usapan lang. bigla kaming kinakat niyan. Six naman. Bigla dito na akong naantay.
Ayan guys, maghuhulog lang yung aking kasamahan. Naghulog lang siya ng budget niya para doon sa pamilya niya. Pasalamat din kami guys kasi kahit papano nakakalabas kami, nakakahulog kami ng budget doon para sa amin. Kaya pasalamat din ako. Sira ang machine. Sira? Ay, wala ko. Sunod na lang kayo. Di mag-SM tayo. Mas mabilis doon. Diba? Mayroon naman tayo. Saglitin natin. Hindi naman ito nagagamit eh, kasi pag hinahanap ko tayo, wala naman sa atin yan. Tapos nung dala-dala replaces, hindi rin naman siya sinito sa SM. Hindi rin. Ayan guys. Dito lang kami guys ha. Sabayan nyo kami. Sarado yung machine doon sa kabila. Out of coverage area siguro. Walang budget, walang laman siguro yun. Ay, walang laman. Baka wala nang wala nang iluluwa na ng iluluwa yung sa Lunes pa yun. Doon sana kasi kahit kaya lang magmula nung maging magkaroon ng ganyan, hindi na sila kasi doon kahit linggo bukas sila eh. Ay, linggo ba o Sabado? Ayan guys, nananatili pa rin ang aking dalawang kaibigan dito. Talagang supportive talaga itong dalawang kaibigan. Dito pa rin ako nakikinig. Nagkikwentuhan lang kami ng aking kasamahan. Na-miss ko yung pag LS mo doon sa probinsya. Saan ka nakakarating kapatid? Iba-iba yung view mo doon sa pag-ilis mo, di ba? Dala mo yung aso mo diyan, kapatid? Sabado, bukas, linggo. 10 araw na rin ulit lang. Sweldo na naman kayo. Sana akin si pwede na lumuwas. Pwede namang Sabi ko niya, uy, kuya, kagagalang ko dito ha. Ilan? 37 ba? 27 pa. 37 ba? 27 na? Ay, kuya, kagagaling ko lang ito kanina. Ano ako sa bayan, alam mo. 36 doon. 56 point ako eh. Nandito siya. Siya muna bibi namin. Oo, yan ang muna ang baby nyo. At least mayroon kayong paglilibangan muna. Paano ang mo dyan,
kapatid, pagka ano, pumapasok si ano mo. Ganun ka uli, ang mangyayari niyan pag nag-ilis ka, ganun uli, yung parang yung ginagawa mo din dati. Saan nagtatrabaho si Mayor? Kapatid. Oh, baka may number. Ayan na, dalawang batalyon. So, sila wala nga sila lang study sa upuan. Hmm. Higit-higit sila. Kaya pag naglabanan ka, doon ka, lumayo ka. Maganda dikit sa... Ayan, may 3 milyon, may dumadagdag na po sa ating manonood. At hanggang ngayon, nandito pa rin ako. Salamat guys sa inyong pagsubaybay at sa inyong pananatiling nandyan. Sige, dito kaya tayo dumaan. And guys, salamat sa 3 milyon dyan. At, nawala ulit yung isa. Mamaya na ko na kayo babasahin dahil ako'y nasa highway na. Hindi na tayo nakakapagsimba. And guys, andito kami ulit sa isang checkpoint. Ayan. Magpapabaril kami ulit. 36.1, 36.1 ayos. 36.5. Orange pass nila. Meron naman po. Tapos may ano na may mga certificate of employment. Salamat po. Ayan, kumpleto kami kaya don't you worry. I follow the rules. Makalusot kami. I follow the rules for for the rules over here in my place. If you're watching from another country, that's why I shout out for you all of us. I'm doing good. I'm follow the rules here in Philippines. What kind of rules they have, I follow. I have some paper here, the quarantine pass. And excuse me po. Mahilig ako sa aso at Mr. ko, kuya. Ayun, dati
ako, kuya, pinahinto ako ni Mr. Cook kasi pagod daw ako last January. Driver din siya, kuya. Okay. Driver is also sweet lover? Sweet lover ang aking mayor. Hello, yeah, how are you? Oh, yeah. Hello, Maria. Hello, Maria. Don't forget Tansak, Maria, Miss D. Hello, and sa lahat, musta po, Tansak sa'yo. Ayun lang kami, Miss D in Maria. Ikaw, Miss, how are you? Doon na nga ako, ganun din eh. Ayan guys, nandito ako sa Makati ngayon at kami may transaction dito for very important transaction. Mother and father, your parents, give always love him. Oh my goodness. Lagi mong mamahalin ang iyong magulang, ang iyong mga Miss D. Miss Kylie Ann, Miss Kylo, hello sa iyo. Salamat sa iyong pagdalo sa aking LS. Ayan. Masaya ako at naging 3 na kayo, naging na kayo. Ang saya-saya ko na. Ang saya-saya ko na. Marami na akong manonood. Ay, nandyan pa rin si Yumi, ang aking kapatid, si Mimi Vlog at si Miss Day and Maria. Ayan, na rin tong nagbukas na rin itong pizza pa. Ayan, yes po. Ayan, lagi ng iyong magulang. At batiin mo pala ang iyong magulang. Ibati mo rin ako, Miss Maria, sa iyong mami. Happy Mother's Day for tomorrow. Happy Mother's Day para bukas. Ngayon pa lang, babatiin ko na kayo. Miss Kylie Ann, pakibati sa iyong mama. Happy Mother's Day sa inyong lahat. Ayan, iikot lang ako guys. Sa lahat ng mami po na nanonood sa akin, Happy Mother's Day po sa inyong lahat dyan. Ngayon pa lang, babatiin ko na kayo. Para bukas, host, ask ko lang po kung paano mag-jacket sa CP. Anuhin mo lang Miss Kylie Ann, ay Miss Kylie Ann, 'di ba ka? Maglalagay ka ng jacket. Kung sino yung gusto mo lagyan na, pipindutin mo ang pangalan niya ng seconds. Pag may lumabas na mga pangalan, may mga doon. Tapos sa baba may add moderator, pindutin mo yon. Yan, doon magkakaroon na ng jacket yung gusto mong lagyan. Ganun lang. Huwag mo nga pindutin yung hide Baka hindi na makabalik yung mo, yung lalagyan mo ng jacket. Yan. Opo kuya, salamat po makakarating po kay mami. Ayan. Mahal ko kayong mga mami. Kahit ako'y walang mami. Dahil ang mami, kung wala si mami, wala din tayo rito. Pero mayroon tayong mga kwentong nakakalungkot minsan, katulad ng nangyari sa amin ng aking mami.
Ngunit ganun pa man, mahal ko pa rin siya kahit siguro hindi ako importante sa kanya, pero nananatili siyang importante sa aking buhay dahil siya po ay aking magulang. Excuse me po. Lagi po siyang nandito sa Thank you po, host. Nag-try po LS ako kagabi. Mag-LS. Mag-ano ka? Try mo ano? Mag Miss Kylie Ann. Pag nag-LS ka, ano mo ako? Message mo ako o kaya mag-ano ka? Sa bagay, mag-ano naman, darating naman yung ano mo pag ano ka. Pag anong oras ka ba mag-LS mamaya? Mamaya ka ba mag-LS, Kylie Ann? Happy Mother's Day sa lahat at sa wife mo, Kuya Koy, for tomorrow. Yan. Makakarating, binati ko na kagabi pa ang aking asawa kasi baka kumakalimutan ko. Naghahanap siya ng regalo. Ano daw ang gift ko sa kanya? Paktay tayo dyan. Sabi ko sa kanya, wala nga tayong magagawa dahil nga yan nangyari sa atin, di ba guys? Kaya sabi ko sa kanya, don't worry because I will give you after this situation, I will give you the gift from me. Happy Mother's Day, Ate Mimi. Hala, hindi pa mami yan. Hindi pa yan mami. Hindi pa mami yan. Happy Mother's Day pala dahil. Hindi pa. Pabati na rin lang ako ng Happy Mother's Day sa iyong mother Kylie Ann, Miss Kylie Ann, and din sa iyo kapatid, little sister. Pasabi din po sa wife mo, Happy Mother's Day din po at sa lahat ng mga mommy out there. Salamat Maria, napakabait talaga itong batang ito. Salamat sa lahat. Depende po pa po host. Hirap po kasi mag-LS loading po lagi. Saan ka ba? Nasa Pilipinas ka ba, Kylie Ann? Dito naman sa amin, wala namang problema yung dalaga pa. Bata pa yan si Kylie Ann, kapatid. Ang dami na yung healthy ocean. Miss Kylie Ann Channel sarap pala ng pakiramdam. Binati ka. Happy Mother's Day. Mas masarap kung may baby ka na. Sa bagay nanay ka na, nandyan na yung baby mo ha. Miss Karen Channel, may asawa na ako, wala pang baby. Opo host, dito lang po ako sa Cavite. Saan ka sa Cavite, Kylie Ann? Sa Cavite ka rin lang pala, si Mami Lit's House, Cavite rin.
Yan, maraming nag-wish sa'yo, kapatid, na magkaroon ka na ng baby. Malapit na kaming makabalik. Nakaulog ko ba dahil? Ano yung pila na yun sa papunta sa loob? Pila lang. Yung mga nakaupo roon? Nagro na nag-aantay. I hope so po. Huwag mawala ng pag-asa, kapatid. Magkakabibi ka rin yan. Ang haba ng pila rito. Nasa labas sila. Ano yung pila ba ng ano yun? Oh? General Trias po. Ayan. General Trias din. General Trias din po. Malapit lang po dito sa amin. Saan sa General Trias? Kailan alam mo yung General Trias, napakalaki ng General Trias na yan. Ewan ko ba bakit. Kasi ang General Trias na yun hanggang doon sa may Manggahan, General Trias yun, di ba? General Trias. Napakalaki. Saan kayo sa General Trias, Kylie Ann? Nakatira ako dyan sa Manggahan. Yung Amber, nawala na yung ano. Dati, daming buko. Daming buko. 35.7. Thank you. Ang gulat ako na. 37.7. 37.7. Uy, Nagulat din ako ah. Baba! Opo. Ayan, nag-load may host ha. May host ha. Matagal din ako dyan sa Manggahan, ano, Kylie Ann. Nagloading nga, nagloading. Navarro, ayun sa Navarro, alam ko yan Navarro. Navarro po host. Lancaster area po host. Ayan, alam ko yan. Sa loob kayo ng Lancaster? Malaking ano yan, Lancaster. Hanggang doon yan, tagos ng ano, ng Kawit. Dito na kami sa bahay uli. Dito na kami uli sa bahay. At tapos ng aking trabaho. Papahinga na kami. At bukas na uli ang aming labas. Yan guys, nandito na kami uli sa bahay. Okay. Prepare na kami ng ano.
Tuloy-tuloy lang muna tayo guys. Mamaya hanggang mamaya. Pag nag-start, ano kapatid, pag mag-start ka na sabihin mo sa akin ha. Sa may proper ka ng Navarro. Hmm, kasi madalas ako dati dyan sa Lancaster. Diyan ako dumadaan pag ano nung hindi pa mahigpit dyan. Diyan ako dumadaan nung nag-grab pa ako. Nung nag-grab pa ako. Nadaan ako dyan sa may Lancaster. Madalas ako kaya alam ko yung Navarro na yan eh. Dito namin yung ano yung ginamit namin ano. May branding kami ng ano ng ginamit naming mask. May sariling basuran yung mask na ginamit. Dito na kami sa loob. Ayan. Ayan sa loob. Dito ang laundry namin. Oh. Pasok na ako sa aking lungga. Ayan guys. Dito na ako uli sa aking ayan, nakabidyo lang si Miss D. Bidyo-bidyo lang sila. Ayan guys. Dito pa rin ako hanggang ngayon. Mamaya siguro mag-i-in na ako mamaya konti. At mag-i-ilis na rin ang aking susuportan ko ang aking kapatid. Mimi Vlog. Ngayon po kasi hindi na makakapasok ng mga sasakyan na walang sticker. Oo, nabutan ko ngayon ano. Mahigpit na ngayon dyan. Hindi na makakapasok, wala kang sticker talaga. Kaya ang gagawin, yung iba, doon ay ikot sa kabila, sa kawit, sa may kalayaan ng daan. Pero kung may sticker ka naman, pwede ka doon. May mga ano dyan, di ba ano? Kay Miss Kylie Ann, for viewers ka na po. Oo nga eh. Oo. May mga ano dyan, di ba? May mga resort. May mga resort dyan sa Navarro. Yeah. Salamat sa 4 na milyon. O sige, salamat dahil. Ayan. Nag-swimming kasi kami dyan dati sa may Navarro. Yung ano sa may ano Kylian, kung
Alam mo yon yung sa kanto ng papuntang Malabon. Tapos yung papuntang Monterrey, di ba? May paradahan ng tricycle doon. May resort doon, di ba? Alam mo yon yung sa may terminal, sa may paradahan ng tricycle doon. Oh, tapos yung doon sa Navarro, pag galing ka ng Monterrey, may pakanan ganon. Yung dulong-dulo nun, resort din yung natutumbok nun eh. May mga resort dyan, kaya maganda rin magpasyal-pasyal dyan sa may Navarro. Dyan ka pala sa may Navarro. Saan ka dyan? Sa may, ano mismo, yung... May subdivision din dyan bago mag, ano eh. Yung kaliwat kanan. May mga subdivision din dyan. Tapos, doon ko yata nabili yung ano. Di ba ang mga tricycle dyan kulay orange, no? Ayun, oh, sa Silver... sa Silver Anas ka. Oo, parang na, ano ko na yan. Oo. Ay, oo, alam ko na. Oo, sa side po ng Talipapa. Ah, oo, alam ko yung sa may Talipapa. Crossing ng Lancaster. Sa may tapat ng Talipapa. Oo, na ano ko na yan, nadaanan ko yan. Kasi di ba bago ka magano ng Lancaster, mayroong parang Talipapa roon. Yun, doon ka pala. Madalas ako dyan dumaan noon, nung hindi pa mahigpit yung Lancaster. Ngayon, mahigpit na masyado. Kung wala kang sticker, talaga hindi ka makakadaan dyan. Alam ko na. Ilang taon ka na, ano, Kylie Ann? Di ba monetize ka na, Kylie Ann? Ayan, nandiyan pa rin si Miss D. Hello, Miss D.
Anong pangalan? Anong pangalan ng store nyo? Ah, di ba ano ka na? Monetize ka na? Ayan, 28 years old na pala ito si Kylie Ann, ay si Miss Kylie Ann Channel. Salamat sa inyo ha, Kylie Ann, sa wala pong name host. Basta yung mga hilira po, puro relatives po ng asawa ko po. Ayan. Nandyan ang ano. Minsan mapasyal nga ako dyan. Magaling akong Manila, dyan ako nadaan. Sa may ano, Lancaster. Kaya lang ngayon hindi na. Sa ano ako nadaan? Sa may ano? Sa Open Canal. Sa Open Canal, tapos doon ako sa may papunta na ng ano, Santiago. Tagos nun, Monterrey na. Minsan doon ako sa may ano, Malabon. Kasi ang tagos nun, ano na eh, Manggahan na. Guys, iano ko na ito mga 3 minutes. 3 minutes na lang. O kaya 10 minutes. Mag-ano ako. Magkakat na ako para masupport naman natin yung iba nating kasamahan. Miss Kylie Ann, mamaya kung mag-ano ka ha, kung hindi pa nawabalik ang signal masyado dyan, ano, kung mag-i-list ka mamaya para masuportahan din kita. Sana wag ka matapat sa ano nila, ano, nila boss advisor. Wag ka matapat doon. Oo, na po isa, oo. Di ba may ano dyan, sa may Navarro, no? May gasolina. Yes, sir. That's it, sir. Okay. Gulat ako. Papapilapin niya na ako na ulit sa ano. Kasi araw-araw nagpipilap kami ng ano rito.
Do it, daw, do it. Araw-araw kasi nagpipilat kami ng mga yung ano namin sa ano sa main office doon sa China. Yung parang ano monitor sa body temperature ng ito. Ayan. Pipill up kami lagi nito. Kaya pag hindi ako nagpipill up, pupuntahan niya ako dito. Kukulitin niya talaga ako rito. Pipill up muna ako guys. Yan yung bisor namin dito. Chinese din. Yan pinipila pa namin guys. Oh. Araw-araw yan. Basag na yung ano ko, basag na. Ano yan? Chinese. Isisend namin to doon sa kanya. Tapos siya naman, isisend niya doon sa main office sa China. Kailangan maging ganito. Yan. Success yan. Kailangan maging success yung ano namin. Pag hindi, paktay na rin. Tapos isisend ko ngayon sa kanya. Ayan. Nag-support din po ako doon kay Sir Advisor. Oo nga, nakikita nga kita doon eh. Kasi doon, kay Boss Advisor, marami kang matututunan. Tsaka yung mga, ano niya ba, yung mga Chinese na intindihan mo yan. Boss. Hindi, tinuro lang sa akin kung alin yung pipila pa namin. Araw-araw ba naman namin ginagawa. Kaya natandaan ko na. May mga translate naman. I-translate naman. Araw-araw namin ginagawa. Kaya na ano. Kasi inaano yung mga chinichi kami rito. Dito. Inaano kami mga temperature namin. Araw-araw kong ginagawa yun. Ayan, nandiyan pa rin si Mimi Vlog. Mamaya ano kapatid, mga 3 minutes, i-ano ko na to. I-off ko na to para doon na tayo sa iyo. Support tayo sa kay Mimi Vlog. Mag-ano na siya. LS na rin siya si Mimi Vlog. Ayan Miss Kylie. Miss Kylie, pagka ano minsan na mapadaan ako dyan sa inyo. Pagka naging normal ang lahat. Pamerindahin mo ako dyan, ha? Si Kylie Ann po ay taga Cavite. Alam ko po ang kanyang lugar. Ayan, guys. Ang ating mga kaibigan, si Kylie Ann. Shout out sa aking kapatid, si kapatid sa YT, si Mimi Vlog. As Yumi, as Mimi Vlog. Ayun. At si Mrs. D, shout out sa iyo, Mrs. D and Maria. Shout out sa iyo. Tayo mamaya-maya maghiwa-hiwalay na. Salamat kuya, walang anuman aking kapatid at mahal na mahal ko kayo aking mga kaibigan, lahat na nandito. Mahal na mahal ko kayo, kaya mag-iingat kayo lagi. At tayo'y magmahalan, tayo magsuportahan sa isa't isa.
para sa ating ikitatagumpay ng ating hinahanap dito sa YT, guys. Kung saan po tayo pwedeng supportahan din natin. Yung kinakailangan full support, mag-full support po tayo. Para po yung pag ikaw din ang nag-LS, susuportahin ka rin nila. Sana nga po mawala na ang lockdown. Sana. Kaya lang parang nababalitaan ko, parang i-extend pa hanggang katapusan. Paktay na tayo dyan. Parang ano pa nang hanggang katapusan. Paktay na, ano nangyayari? Wala nang katapusan yung extend. Wala nang katapusan yung extend na yan. Nung sabi, 15. Tapos nung nalalapit na 15, extend na naman ang katapusan. Ano ba yan? Yung parang usap-usapan lang dito. Ngayong katapusan. Ayan guys ha. Magpapaalam na ako guys sa inyo. At mag-ingat kayo, Miss Kylie Ann, Mrs. Di Maria. Salamat. Kapatid, kita tayo sa iyong iles. At kay Madam Migalalas, salamat sa iyo kapatid. Thank you Miss Kylie Ann hanggang sa pag-end ng aking sinamahan mo ako. Salamat sa lahat ng pumunta. Si Mami Ping, puntahan ko rin niya si Mami Ping mamaya. Salamat Kylie Ann ha. Kapatid, punta ko sa ilis mo mamaya. Salamat sa inyo. Maria, maraming salamat ha. Happy Mother's Day sa inyong lahat. Kylie Ann, ikaw ba Mother's Day na rin? Mother ka na rin yan para mabati kita ng Happy Mother's Day. Happy Mother's Day na lang sa iyo. Wala anuman Kuya Koy. Basta may load at di ako busy kaya. Okay, salamat. Love you Kuya. Salamat. Kylie Ann. Love you sa inyo. At Happy Mother's Day sa lahat ng mother dyan. Bye-bye. Love you. Uy! Jerry Babor, papaalam na ako, Jerry Babor. Punta ka na lang mamaya kay Mimi Vlog. Dahil ako magpapaalam na, magkakat na ako. Punta ka kay Mimi Vlog, ayan kay Mimi Vlog, mag-ilis yan. Supportahan natin si Bye. Jerry Babor, doon ka kay Mimi Vlog pumunta ha. Sige, bye-bye. Love you all.